Aral maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa banal na gawain ito, dito po maminamahal, tumubo yung ating pananampalataya sa ating paglilingkod, appreciate, at ay pinagaling sa ating malubhang makaramdaman, nilutas ang ating mga bigat ng problema. Sa mga oras to, tayo binibiyayaan at pinagpapala na ng ating pinakamamalapay sa appreciate. At nagpapabubot din pa ng manuhal ng magandang hapon na po through the whole family of Albedo Children, sa lahat ng kanilang mga pamilya, mga kapwa-apuhan, appreciate, sa buong pamilya ng beloved Albedo Children. Magandang hapon na po, appreciate, at maging sa lahat maminamahal ng ating mga beloved elders na ating mga kasama sa Morso, ating mga beloved na pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved Order Pichuga Bubunyer at katuwang kanyang malanak ni Mr. Divine Year, appreciate, at sa kanilang mga kasama kapiling mga beloved na workers, sa lahat po maminamahal, help of the church, sa lahat po mga ating beloved choir, ating beloved instrumentalists, appreciate. Nariyan po maminamahal, magandang hapon na po sa ating pinaka, maging sa ating mga kapatiran natin, mabaguan at sa lahat po na naabot o nakakarinig ng tinig daw, magandang hapon po sa ating pinakamamalapay yung appreciate. Maging sa lahat ng nakantabay po sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, sa YouTube, sa Facebook, especially sa mga baguhan po na idinaragdag ng ating malapay Jesus. Magandang oras po niya sa inyo, at muli magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate. At narito muli sa ating pagsasagawa ng ating pananampalataya, muli niyo pong masasaksiyan, appreciate, na tayo muling magpupuri at aawit ng mga papuring awit sa ating pinakamamalapay Jesus, na diyan sa bagay na yan ating pong inibita ng pinakamalapis, malapresensya ng ating pinakamalapay Jesus sa ating pagpupuri sa ating pinakamalapay Jesus. Appreciate sa patuloy bulgwain na rin po maminamahal ang mga pinagpalang mga buhay matotoo, maminamahal na mapipili ating mga beloved kapatiran. Appreciate
sa lahat po nating mga beloved kapatiran na mapipili ng maghahayag ng kanilang buhay patungo paano kumilos ang ating malapit sa kanilang buhay na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas ang bibigat ng problema sa mga oras to. Sila pinagpapala ng ating malapit sa portion po ng pagpapatuto. Diyan niyo po maririnig yan. Appreciate? Sa pupatuloy malgawain na rin po maminumhal ang pag-aawitan din po ng ating mga beloved ng Finest Choir. Maminumhal na muli po nating dadamhain ang pinakamalapit sa presensya ng ating pinakamalapit Jesus. Sa pupatuloy malgawain na rin din po ang pinagpalang mga ngaral na mapipili na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng ating kasambagi at handog. Appreciate? Sa bagay na yan, dito tayo pinagpapala ng ating malapit. Appreciate? Ng triple blessing, lalo digit ang papalang spiritual. Appreciate? Sa pagpatuloy gawin, huli maminumhal yung pangangaral ba ng salita ng ating malapay. Appreciate na sabi nga ng ibang lingkod, kung tayo maminumhal ay literally kumakain ng pagkain ng mga nagpapapabusog ng physical pangatawan, lumalakas tayo. Appreciate? Kinakailangan din maminumhal, tayo kumain din po ng salita ng Diyos. Magkain salita ng Diyos, appreciate? Yung ating pagsasagawa ng kanyang pananambahan. Minamahal, hindi lang yung dito sa ating bahay sambahan, kanyang lahat ng mabanal na kalooban, maminamahal, ay ating isasagawa, hindi lamang po dito sa ating chapel, Christian, sa ating pastoral house, maminamahal, maging sa ating mga kanyang tahanan, dala-dala po natin yan ng salita ng Diyos, lahat ng kanyang banal na kalooban ay pinag-uutos niya, Christian, ay ating sinasagawa, yun po yung pagkaing spiritual, Christian. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay. Sabi pa ng ating pinakamamalapay Jesus, na wag daw natin pabayan ang ating pagkakatipon na kagaya ng galing ba? Kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo ko ng mamalas na malapit ng araw. Appreciate? Yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalas ang bawat Kristyano, kinaasam-asam yan. Maminumhal ang pagbabalik ng ating pinakamamalas. Appreciate? Katiyakin natin maminumhal na tayo dadagitin ng ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate? Kinakailangan nasa banal na kalooban tayo ng ating pinakamalapay Jesus upang nariyan 100% maminumhal na pananampalataya ang kinakailangan at maganap tayo ng kanyang banal na kalooban. Appreciate? Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate? Na sabi nga maminumhal na bagamat may mga sabi nga mga bandang mga dilobyo maminumhal na mangyayari sa mga oras to, katulad mo nangyayari sa mga oras to sa dagok mo ng yung Mayon Volcano, maminumhal na talaga nag-alboruto, maminumhal, pero sa mga Kristiyano kinakailangan maminumhal talagang kumapit sa kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Super God upang mangyari man yung mga bagay na yan, maminumhal, pag-iingatan tayo ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Super God. Hindi ko nung masyadong kapahabahan, maminumhal ang papaliwanag po patungkol po sa ating pag-MC. Super tayo po yung magkaisa na maminumhal na mag-start, bago tayo mag-start, tayo po muna yung magbukas ng isang time-team na pananalangin upang ang gabay at patnubay ng ating pinakamamalapay ay laging sumasa ating Super God. Hiniling ko mo sa lahat man narito maminum, ang iba'y tumayo, maminum presiyat, ang iba'y lumuhod, maminumhal, at magtaas tayo ng dalawang kamay natin bilang tandang pagsugo sa ating pinakamalus at manalangin tayo ng time team sa ating pinakamalus. Kasi ito manalangin, hallelujah. Dakila pagpala po ng mga Diyos, ang panasyan kami pupuri, nagpapasalamat sa moros, no? Sa malhating pagdating ng mga kapatiran na rin pinaganghatang mo sila sa kanilang paglalakbay. Pinarating mahati sa pagkawain ito, presyan, halos sa lugar na ito. Narito kami ngayon sa Balharapan, sabi nagkatipon-tipon mo nagkakasama-sama. Nagpapagumbaba sa yung Balharapan, halumin ng habag. Kapatawaran sa lahat ng mga pagkulang pagkakamali, sa mo kami nangasumpuan ng bawat sa nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami malapay Jesus. Hugasan mo kami ng indugo ng bago sa krus ng Calvary. Minsan pa dindalalin po namin sa pagkalat ng panalangin po. At sa bungat panalangin po ng aming kalanggalang ibalang sa Pastor Will salve them, malapay Jesus na rin po, malapay sila nga sa malapay sa ibalang gawain, sa simula aming sasagawa, sa simulain sa pagka-MC, upring prayer, pagkawit ang mag-jupon ng solemn song. Samahan mo kami sa bawat pagpupuri, malapay Jesus, Cebu, sa pinakamalapit sa presensya sa aming galitan, ito isang nagpapalakas sa bawat pananampalataya namin sa iyong malapay Jesus na rin, hallelujah. Lang isa mo rin po mga pinagpalang mapipili na mga beloved kapatiran, maghahayag ng kailang mga buhay, paano ka kumilos kailang buhay, nagbago kailang buhay, pinagaling sa malubang mga karamdaman, dito sa bigat ng problema, sa lahat ng kailang ibahayag ng mga buhay na patuto. Yan ay mo malamang pang sa lahat ng mga pakinig, lalo sa mga baguhan po namin na rin, na nanood po na yung live web sa mga oras. No? Sila rin po yung makumberte, malapit sa kumirong mga banal gawain, malapit sa sila dumuroon, upang sila makapili sa paglilingkod sa iyo. Malapit sa rin, hindi po lang isa mo rin po. Malapit sa mga pag-awitan po natin, Beloved Finest Choir, lahat ng mga paboring awit, ialis sa iyo. Yan ay po, malapit sa bilang huling daliw yan, yung pinakamanibig sa malapit sa galitan. Lang isa mo rin po malapit Jesus ang pinagpalang
mga ngaral mapipili, magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng mga kasumbagit handog. Ikaw magbigay ng matalata na kanilang papaliwanag man sa lahat mga Kristyano hindi po nakasunod sa bagay na ito. Mahipong kanilang puso, ang isip, malapay sa pang makasunod sila sa bagay na ito na ipinangako po ang triple blessing, lalo din po palang spiritual. Marapay lang isang rin po ang huling yung gawain, pangangaral balang silita. Ikaw magbigay ng misahe na pag-aaralan, hallelujah. Sa hapon na yan, sa bawat ikatatag ng bawat mananampalatay, sama mo kami sa iyong balang gawain, sa simulain sa matapos na tagalang kalakasan, kagalakan na nagbumula sa iyo. At kung paano mo kami iningatan, pinarating malhati sa balang gawain, ganun din po sa lahat ng mga kapatid ng Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa na rin sasagawa ng pananambahan sa mga oras to, lalo na sa mga kapatiran po namin na rin maglalakbay, may madalang sasakyan, may mga namasahero, ang iba'y naglalakad, manggagaling pa ng malalayang lugar, pakaingatan mo po, paratingin ng malhati sa balang gawain na lahat kanilang mga iniwanan sa kanilang mga tahanan, pagkaingatan mo rin po, malapay sa hilahiw sa lahat ng mga dilobyo, mga gawa ng kaaway, mga sunog, hallelujah, na rin ng pagkasira ng kanilang mga bahay, mga pagnanakaw, malapay sa pakaingatan mo po lahat ang iyong mga anak sa mga oras to, at sama-sama pong sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway sa pagkaalatang panalangin, namin kagalang-galang pastor, sa buwan panalangin, namin kagalang-galang ibalang sa pastor, Rudy Salveda, cast out in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa oras sa minamahal, tayo muli magpuri sa ating pinakamalapay sa President, hallelujah. As we gotta obey the Spirit work within us, as we gotta obey, we glorify your name, knowing that my heart begin to worship, will be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we God obey your Spirit work within us, as we God obey, we glorify your name, knowing that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies then will come to an end. There are new every morning, and new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. As we God obey in spirit, work within us. As we God obey, we glorify your name, knowing that my heart begin to worship, will be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies then will come to an end. There are new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is
thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. Live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. Falling shall praise thee, this will I bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. Falling shall praise thee, this will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, come what may. That sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus, they are good. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. Falling shall praise thee, thence will I bless thee. The loving kindness is better than love. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, who come what may. Sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus, they are good. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. Falling shall praise thee, thence will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thence will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. How do cold and sweet, and the world is our is the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Lord, hallelujah. Jesus, the joy of living, is everything to me.
Haldusico bends me, Erwalisago. He's the joy of living, He's everything to me. But Jesus, the joy of believing, He's everything to me. But Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do sickle bends me, and the world's I'll go. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord. See, walk alone. I'll just keep trusting my Lord. For you've been sung, the storm louder in the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's the people rain, that's the people rain. I can count on Him through the very end. The storm louder in the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord. See, walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgiving song, the storm louder in the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a people rain, such a people rain. I can count on Him through the very end. The storm louder in the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus is
sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I have been sweetened, saved my weary soul, and know that but Jesus came to me. In by His grace I breathe. Oh, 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 now He's different. Oh, so different now. Oh, once I was lost and sin, I had to be sweetened, save my weary soul, and know that but Jesus came to me. And by His grace I breathe. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Said and him to be. Oh, oh, oh. But
Jesus rescued me. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. Once I was lost and sin, I have the peace within, saved by weary soul. I know that but Jesus came to me, and by His grace I'm whoa, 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 down. It's different. Whoa, so different now. It's different now. Since saved my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Said him to be, oh, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. How you lay your hand on my Lord on her hand. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you put the fountain, raise up the mountain. But the Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you put for the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. Lord, hallelujah. You dance the clouds, better rain. From the rain you better see. From the sea for the clouds, give us light abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, on her hand. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you put for the fountain, raise up the mountain. But Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, better rain. From the rain you better see. From the sea for the clouds, give us light aboundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. As for me, I will be whole, facing right and stand. I will be satisfied with all the great light. I want to be just like you, my Lord. As for me, who behold thy face. As for me, I will behold reason right and stands. I will be satisfied with all the great light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, will behold thy face. As for me, I will behold
faith and righteousness will be satisfied. With all between light, I want to be just like you. The Lord has for me who behold thy face. Oh, call on the Lord whilst we be found. La la la, call on the Lord whilst. La la la, call on the Lord whilst we be found. He'll wipe we all tears. Call on the Lord whilst we be found. La la la, call on the Lord whilst. La la la, call on the Lord whilst we be found. He'll wipe we all tears, and you wanna be great in God's kingdom. Learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Ooh. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. We happy out of hand, and bring your right spirit within me. Create and be happy, oh heart again, and bring your right spirit within me. Oh, cast it out away from thy presence, so Lord, and take another Holy Spirit from me. Restore and be the joy of that salvation, and bring your right spirit within me. Isang pusong naman at sa akin ay likhain, bigyan po Diyos ng bawang damdamin. Isang pusong naman at sa akin ay likhain, Lord, hallelujah. Bigyan po Diyos ng bawang damdamin, at sa iyong harapan huwag mo akong paalisin. Espiritu Banal, paghariin sa akin ang
lang natulon ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ang gawin mong naman, at sa iyong harapan huwag mo akong paalisin. Espiritong banal maghariin sa akin, ang galak na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo at gawin mong dapat. All over the world, that Spirit is moving. All over the world, it's the promise and who will be hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. It's the one who's overseen right here in this place. That Spirit is moving right here in this place. That's the province and be hallelujah right here in this place. There is a mighty revelation of the glory of the Lord. It's the one who's covered. Ang puso ko'y masaya pagkasama mo ngayon sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon, Diyos umiibig. Kung kayo ng pangmasdan ng kanyang tandawin, ang Diyos ang pinupurin dahil ako'y masaya pagkasama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos sa puso natin ay nagbubulo. Dahil naranasan natin na ang kay Kristo'y manalangin, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya magsama ko kayong sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya magsama ko kayong Diyos umiibig. Kung ngayon ang pangmasdan ng kanyang tandawin, ang Diyos sa pinupunin dahil ako'y masaya pagkasama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumanaw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya magsama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya magsama ko kayong sumibig. Kung ngayon ang pangmasdan ng kanyang tandawin, ang Diyos ang pinupunin dahil ako'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko.
Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig. Ang kanyang anak ibinigay para sa atin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Lord, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw si Jesus. Alam kong mahal niya tayo at mahal din natin siya, at laging ay tabis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan matatamo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa iyo. Ngayon
sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, mananakong tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang nadarama? Kapayapaan hinasiyo, nakamtan po ang biyaya sa ating Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, mananakong tanging ikaw lamang ang Diyos. Oh, search me again and know my heart. Try me and know my Lord, and see if there be some way and peace and me. Leads me the way, oh Lord. Leads me the way, oh Lord. Leads me the way everlasting. Oh, search me again and know my heart. Try me and know my Lord, and see if there be some way and reason be. He leads me in the way, oh Lord. He leads me in the way, oh Lord. He leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, oh Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marandag, dahil mong panghalang. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalagasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Papalagpagan kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marandag, dahil mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalagasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Haawinan kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marandag, dahil mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalagasan. Ikaw ang Diyos na pumapatuhan sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu na. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Lord, halin. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan. Yes, Lord, halin. Sa Espiritu na. May kagalingan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan, yes Lord, hallelujah.
sa Panginoon may kaligtasan at kapayapaan, may kaligtasan. Dengan halin sa Espiritu kita may kaligtasan. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Lord, halin may kagalakan sa Panginoon, may kagalakan at kapayapaan, may kagalakan sa Espiritu kita may kagalakan. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Halina't sama-sama tayong mawid at magbuhay habang buhay isiyang durahan. Halina't sama-sama tayong mawid at magbuhay habang buhay isiyang durahan. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo mawid at magpuri habang buhay isiyang tunay. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out on the highway, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out on the highway, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, happy, happy, happy is Lord, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I believe in that. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 certain, happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I believe it. I want you to go how happy and I'm well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think, and I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do, and I will go, yes, I will go where you want me to go.
You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what they what to say, what to do, where how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell what to say, what to do, where how to go. I'm blessed and adored I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored I am, 'cause He promised me to give it me life. I'm blessed, 'cause He walks with me and leads me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and adored that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and leads me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed and adored that I am, 'cause Jesus take control of my life. Blessed and adored that I am, 'cause He promised me to keep a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and leads me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, Christian? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Where to get again? Praising the Lord. Where to get again? In one accord. Something good is going to happen. Something good is hidden. Where to get again? And praising the Lord, magagawa natin ang lahat at ang galang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa na dito ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. Come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the
King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Our Jesus Christ our Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Our Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Our Jesus Christ the Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, in the name of Jesus, we harm shall be the haven. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of mercy, tell me who can stand before. In the mighty name of mercy, Jesus, we harm shall be free. In the name of Jesus, we harm shall be the haven. In the name of Jesus, in the name of the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we harm shall be free. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we harm shall be haven. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we harm shall be free. In the name of Jesus, we harm shall be haven. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we harm shall be victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm preaching victory. Glory, glory. We hallelujah, His song. And upon me, oh, victory is victory. Hallelujah, I'm preaching victory. Glory, glory. We hallelujah, His song. And upon me, oh, victory is victory. Hallelujah, I'm preaching victory. Glory, glory. We hallelujah, His song. And upon me, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. He set my mind, knowing power, and by my spirit send the Lord. He set my mind, knowing power, and by my spirit
send the Lord to this mountain shall be this mountain shall be this mountain shall be removed, and mountains be and send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil I bound, but Jesus set me free. The devil I bound, but Jesus set me free. The devil I bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad that Jesus set. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil I bound, but Jesus set me free. The devil I bound, but Jesus set me free. The devil I bound, but Jesus set. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. Do not go with me, will tell me follow. Do not go with me, tell me. Do not go with me, tell me follow. No turning back, I won't turn back. Oh, take the whole word, but give me Jesus. Take the whole word, but give me Jesus. Take the whole word, but give me Jesus. The turning back, I won't turn back. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. The turning back, I won't turn back. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tinuro ang magpuri, tinuro ang umawit, tinuro ang umibig. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Living for Jesus, love's life but all. Serving, following Him, hallelujah. Living out life as no life, but I know it's Jesus came in, hallelujah. And nothing to satisfy like Jesus with it. He makes my happy house. Walking save His way, hallelujah. Living for Jesus my King. Oh, living for Jesus, love's life but all. Serving, following Him, hallelujah. Living out life, but no life at all. I know Jesus came in high. Nothing can satisfy Jesus sweet. He makes my happy house sing. Walking the same way, happening. Living for Jesus my King. Ride the faith way for the victory. Ride the faith way today. And to keep and still rejoicing as the powerful on thy way. Let it not move on, and the faithful hand, and the song ring out, and the joy begin. For without you now, you're the sure to it by the faith way today. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost, the paradise, giving to your life, giving to your life, giving. That's the Holy Ghost, the paradise,
keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His whole hope will be home. Mom began to sad. Mom began to sad. Mom began. His whole hope will be home. Mom began sad. Jesus, mom began to sad. His mom being mom. Mom being my soul. Him singing and shouting, oh Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. There's something pumping. Mom being. His mom being mom. Mom being my soul. Singing and shouting, oh Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. There's something bumping, mom be, his mom be, mom be my soul. Singing and shouting, oh Jesus save me home. Some people understand Jesus save my soul. There's something bumping, mom be my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, who bless His holy name, who bless His soul. Lidim, palakpakan po natin ng malakas ang ating lalat. Magsabi ng praise the Lord. And praise God. At dito ako sa manimahala, ating papuring ang masayang awitin sa ating pinakampasa sa morso. Tayo patuloy na sa pagkawain. Manimahala, tayo dadako na sa ating malumanin na awitin. At ibinibigay ko ng pagkakaroon sa beloved elder, ating beloved brother June Amar. Praise God. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino sa panguna po sa joyful na awitin para po sa ating pinakamahal na Panginoon. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa malumanay na awitin, tayo po yung magtaas na ating mga kamay. Opo, dakilat mapagpala mo namin sa langit, mahal na Panginoon. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah sa hapong ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon, sa kalayaan. Hallelujah. Na ikaw ay sama-sama pa naming mapurihan o pasalamatan. Hallelujah sa mga kamanghamanghang ginawa mo sa iyong buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa pag-ingat mo sa amin na kami pinarating na malulahati sa iyong banal na gawain. At sabot na langin namin, mahal na Panginoon Jesus, sa mga anak mo. Hallelujah. Napapunta pa lang sa iyong banal na gawain. Maging dito San Carlos City, Autres, Pangasinan. Hallelujah sa Visayas, Mindanao, maging sa Bayong Dagat, magsagawa ng midweek service, mahal na Panginoon Jesus. Ingatan mo sila, mahal na Panginoon Jesus, provide mo ka ng pamasahe. Hallelujah, kan na masakyan at paratingin mo silang maluwalhati. Hallelujah sa bawat, hallelujah, gawain mo, mahal na Panginoon Jesus. Kami po'y humihingi ng patawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Mahal na Panginoon Jesus, huwag mo po ipagkait na ipadama yung matamis, banal presensya bawat isa sa amin. At sa unang sa bunga panalangin namin, mahal na Pastor Willis Ronald Meda, amin po sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang lahat ng mga uri, mga hadlang. Hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaaway magpasawalang hanggan. May buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaaway magpasawalang hanggan. Pinupuri
sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong gawa'y magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilan mo sa akin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay,
kadakilaan mo, pasalamatan. Ang pag-ibig mo ay wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa akin. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko. Pansamantala ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan. Paano ko malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay. Bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko. Pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan. Paano ko malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya
Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, kung sa aking mga hanap, kay higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama, ay layo naman damdamin lang kay tagal. Hanggang kailan pa hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus,
ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ang hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay, panghawakan mo, Ama. Baka ako'y mapahiwalay, palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo.
Ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ang lungkot mo ay papawin ko. Ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa labang sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayo'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y haguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko,
Salamat, O Diyos, sa pagpapala mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa pagpapala upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y bawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtuwid mo, paglililis. Ako'y natuto umibig sa'yo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa di kayang isulat ng lapis sa papel, o iguhit man ng pintura at pinsil. Ang hiwaga na kapangyarihan mong tanga ay di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin mo ang kayamanan sa mundo, hindi pa rin tutulad sa
kadakilaan mo. Kahit ibigin mo lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Di kayang isulat ng lapis sa papel, o iguhit man ng pintura at pinsil. Ang hiwaga ng kapangyarihan mong tangan, e di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin mo lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kadakilaan. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhay. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luha papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ikaw ay alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraanan mga pagsubok sa buhay ko.
Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luha papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko, pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko, pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Hallelujah. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luha papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat alam pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay, ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisisi,
tayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Hallelujah. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito. Marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa iyo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabagong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. O aking Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Oh, how I love you, how I adore you, my great, my sunshine, my all in all, my great creator, my Savior, and all that's fullness dwelleth in thee. Oh, how I love you, how I adore you, my great, my sunshine, my all in all, the great creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of
I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I will to be just like you. But there is Lord, as for me, I will behold thy praise. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I will to be just like you. By there is Lord, as for me, I will behold thy praise. Mosayaw sa kalipay, iha sa Ginoo. Mosayaw sa kalipay, iha sa Ginoo. O kay kuntaan Diyos, simbahon ta siya sa kasing-kasing. Hallelujah. O dahil sa kalipay, iha sa Ginoo. O dahil sa kalipay, iha sa Ginoo. O dahil kuntaan Diyos, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Mo singgit sa kalipay, iha sa Ginoo. Mo singgit sa kalipay, iha sa Ginoo. O kay kuntaan Diyos, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Molokso sa kalipay, iha sa Ginoo. Molokso sa kalipay, iha sa Ginoo. O kayutan Diyos, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you'll never oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Oh, down through the years, you've never failed me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? I said, there's not heard what's recorded in God's word. Yes, and there is Jesus, my good Lord, wonderful. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Yes, and there is Jesus, my good Lord, wonderful.
nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus Trina, si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang baliw. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be my way. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. All over me that is bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. So all over me that is bubbling up inside. For Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Singing and shouting for Jesus, let me home. Some people don't understand it, but Jesus is my song. Bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing and shouting for Jesus, let me home. Some people don't understand it, but Jesus, let me home. Bubbling, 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 bubbling with the Lord. Bless the Lord of my soul. Oh,
Bless the Lord of my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord of my soul. Bless the Lord of my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Puri natin pinakamamahal ng Panginoon. God bless you, beloved brother John Amaro, sa pangunguna po sa ating mga solemn na awitin. Puri natin dakilang Diyos. At tayo po ay darako na po sa susunod na bahagi na kung saan tayo po ay makakapakinig ng mga pinagpalang mga patutuo ng ating pong minamahal na mga kapatiran. Puri natin dakilang Diyos. At purihin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po ay binigyan muli ng magandang panahon upang tayo magsama-sama. Na tayo po ay makapagdaos po ng ating pangalawang Wednesday midweek service. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Ating palakpakan nating dakilang Diyos na tunay po na napakabuti nating pinamahal na Panginoon at tayo binigyan ng malusog na pangatawan na tayo po ay patuloy sa ating pong pakikipag-ugnay, pagpupuri sa ating dakilang Ama ng ating mabait na Diyos na sa langit. Puri natin dakilang Diyos. At tunay po mga minamahal, sa bahaging ito na kung saan natin ibabahagi po ang pasasalamat na kung saan tunay po ang ating mga kapatiran, sila po ay pinagpalan ating pinakamamahal na Panginoon. Nariyan po na sila po ay pinagaling sa kanilang nakaramdaman, binaw kanilang buhay bilang tanda, mga minamahal, ng ating Diyos na pinaglilingkuran ay tunay Diyos na buhay. Mga minamahal ko, na bago po, mga minamahal ko, ang sabi ng Banal na Kasulatan, tayo daw po mga minamahal ay totoong mga saksi ng ating dakilang Diyos. Maging po mga minamahal ang mga naunang naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga apostolis ng ating dakilang Diyos. Sila man din po ay nangaral ng banal na salita. Sila naman din po ay nagpatutuo sa kapangyarihan at ganoon din po may minamahal ang kaligtasan na kailangan po natin pong makamit sa pamamagitan po ng ating paglilingkod sa Diyos. Ang sabi ng Banal na Kasulatan dito po sa aklat ng Acts, aklat ng mga gawa ng mga apostol, gawa, kabanata 1, ang talata 8, datapat tatanggapin ninyo ang kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at sa Samaria at sa hanggang sa kahuli-huling hangganan ng lupa. Totoo po mga minamahal, tayo po ay mga buhay na saksi, mga patutuo ng ating dakilang Diyos, na tayo po ay magmula po tayo po mga minamahal ko ay nakilala sa tunay na Diyos na buhay. Pinagpala tayo, pinagaling tayo ng ating dakilang Diyos sa ating matagal na karamdaman. Tayo po mga minamahal ko ngayon ay nagpapatutuo. Tayo po ang mga tunay saksi ng ating pinakamamahal na Panginoon na ang Diyos natin pinaglilingkuran mga minamahal ko. Siya po ay tunay na Diyos na buhay, nagpapagaling at nagbabago ng buhay, higit sa lahat nagliligtas. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise God. Hallelujah. At nandito po mga line up po mga minamahal, ng mga pinagpala nating mga kapatiran na magbibigay ng kanilang pasasalamat. At buksan po ito ng ating beloved brother Sander de los Santos. At sunod po ang ating beloved sister Norma Benluan. Praise God, hallelujah. At ganoon din po mga minamahal, sundan po nating beloved Mario Fernandez. At ganoon din po mga minamahal ko. At the last but not the least, ating beloved sister Abigail Villaros. At ganoon din kahulihan ng ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Puri natin pinakamamahal na Panginoon, ang pinakapatas na papuri, pagdadakila, pagkapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako rin po ay nagpapabot ng aking pong paggalang sa mga bunga ng panalangin po ng ating mga beloved parents in the Lord, ating beloved evangelist Pastor Luis Rada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved assistant Pastor Lena C. Almeida, sa ating mga beloved Almeida family, Almeida children, kanilang mga manugang at apo, at ganoon din po sa mga manggagawa. At ganoon din po sa pangunguna po ng ating pong ordained preacher,
Kuya Bubinir, sa kanya bang beloved anak, ating beloved Ate Vinesnir, at ganoon din po mga minamahal ko sa ating mga manggagawa, mga awit, at ganoon din sa mga ginigilo natin mga bisita sa hapong ito. Welcome po sa ating balagawaan dito po sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. At ganoon din mga minamahal ko po mga magandang hapon sa lahat po na mga ginigilo nating mga taga-subaybay sa ating pong live streaming, webcast, mga minamahal, sa YouTube at Facebook. Purihin natin dakilang Diyos at patuloy po tayong magsubaybay sa ating mga balalagawan dito po sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. At narito po mga minamahal habang naghahanda po ang pinagpalang kapatid natin ang babahagi ng kanyang pasalamat sa katahuan po ng ating beloved brother Sander de los Santos. Amen. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsambatang sa ating pinakamamahal na pinagsasalamang. Hallelujah, praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will G. Estrada, again po sa ating beloved Assistant Pastor Lynn Salmida, na ating inalalang kinilang turot aral po mga minamahal. Gayon din po sa lahat po ng nanonood ng live webcast viewer, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa lahat po ng ating beloved elder, gayon din po sa inyo po mga minamahal na kapatiran, gayon po sa ating beloved Origin Picture, Kuya Bobinir, gayon din po sa ating beloved Sister Vines. Mapagpalang hapon po sa inyo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. God is good all the time. All the time God is good mga minamahal, sapagkat narito na naman mga minamahal na tayo binigyan ng pagkakataon. Ako'y binigyan ng pagkakataon upang makapagpasalamat sa Kanya mga minamahal, maipahayag ang Kanyang kabutihan sa akin mga minamahal, ang mga himala na gawa niya sa akin mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah mga minamahal, ako'y nagagalak, nakaka-bless na makasama kayo mga minamahal na kapatiran. Alam ko ang mga iba mga minamahal talagang napakalayo ng lugar na pinanggalingan, ngunit narito mga minamahal na nagpupuri sa mahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sapagkat ako'y nabibless mga minamahal. Hallelujah. Gayon din mga minamahal, ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamamagitan lang naman po ng TV program mga minamahal. Aking maalala nung ako'y magkakalit sa mga minamahal, ako'y napailig sa TV mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang ang banal na gawain ay aking nakita mga minamahal. Dati mga minamahal talagang dinadaanan ko lang yan sa paglipat ng channel mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal isang araw, ako'y nagkaroon ng interest mga minamahal na manood sa banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang yan ay nakahiligan ko ng panoorin mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang mga minamahal, ako'y binigyan ng pagkakataon mga minamahal na ako'y makadalo sa banal na gawain mga minamahal. Hinanap ko po ang banal na gawain dyan po mga minamahal, natagpuan ko dyan sa may lukban mga minamahal. Una kong dalo mga minamahal, talagang ay nagpabautismo, talagang galak na galak ako mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal bilang kabataan noon, talagang mag-isa ko lang na dumadalo. Siguro buwan lang din siguro akong nakadalo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal ako'y nag-college mga minamahal, hanggang sa ako'y napahiwalay na sa banal na gawain. Hanggang sa nandyan na mga minamahal, natutong magbisyo mga minamahal, gumamit ng marijuana. Halos akong maalala ko mga minamahal, first subject namin sa school mga minamahal, talagang yan ay inom muna mga minamahal bago pasok, magtitik ng marijuana. Hanggang sa mga minamahal gumagawa ng kalukuhan na hindi kaya sa mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Hanggang sa talagang grabing pagbibisyo na yan mga minamahal. Talagang hindi po ako nakagraduate sa college mga minamahal, sapagkat ako'y napabarkada mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, naisipan kong magtrabaho mga minamahal. Ako'y napadako sa lugar ng Cavite mga minamahal. Talagang nandyan akala ko trabaho lang aking makikita mga minamahal. Ngunit ang bisyo ko na yan mga minamahal sa aking pagtatrabaho mga minamahal, napabarkada sa mga kasama sa pagtatrabaho. Hanggang sa ako'y mga minamahal, talagang ang bisyo na yan, nadagdagan aking bisyo mga minamahal. Ako'y gumagamit na ng tinatawag na shabu mga minamahal. Halos grabe mga minamahal, gabi-gabi pagkatapos ng trabaho, magiinom, paglasing na mga minamahal, para mawala yung tama mga minamahal, kami magdadrugs. Talagang grabe mga minamahal, halos araw-araw na yun, gano'n ang nangyayari sa aking buhay doon mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang
nung ako'y bumababa na aking tama, talagang napakalungkot ng aking puso, mga minamahal, nakaka-depress, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y umuwi na dito sa ating lugar, mga minamahal, sa Pangasinan nung year 2012, mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan, mga minamahal, ay aking maiwasan, ngunit yan ay nagpatuloy, mga minamahal, hanggang sa yan Presidency Duterte, mga minamahal, hanggang sa yung panahon niya, mga minamahal, yung nauso yung tukhang, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, yung mga kasamaan ko na nagdadrugs, mga minamahal, yan ay pinaghuli, mga minamahal. Yan ay talagang nagre-report sila sa kapulisan, mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus, bagamat nung time na yun palagi ko silang kasama sa pagdadrugs, hindi napabilang ang aking pangalan, mga minamahal. Talagang hanggang sa mga minamahal, aking maalala nun, ako'y sabog sa drugs, mga minamahal. 2 beses na nangyari sa akin to, mga minamahal, sa isang gabi na yun. Naalala ko ang mga minamalang banal na gawain, mga minamahal. Talagang ako'y nanood sa YouTube, mga minamahal. Talagang bagamat nung time na yun ako'y sabog, mga minamahal. Ngunit ang luha, mga minamahal, sa aking mata, talagang di ko napigilan. Simula nun, mga minamahal, talagang grabe. Talagang sabi ko, doon ako nagkaroon ng desire, mga minamahal, na manumbalik sa banal na gawain, mga minamahal. Bagamat nung ako'y napaiwalay, talagang saglit lamang, mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Talagang hindi niya ako pinabayaan, mga minamahal. Talagang naalala niya ako, mga minamahal, na maisip siya, mga minamahal. Talagang simula nun, mga minamahal, year 2016, mga minamahal, September, mga minamahal, talagang ako'y nanumbalik na, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Bagamat nung time na yun sa aking pagpasok, taglay ko pa ang bisyo ng pagdadrugs. Talagang pag-inom na grabe, mga minamahal. Siguro kung dati day off ko, mga minamahal, umaga pa lang, mga minamahal, ako'y sabog na sa alak, mga minamahal, sa drugs na yun, mga minamahal. Ngunit nung September 2016, mga minamahal, ako'y nanumbalik, mga minamahal, sa bunga ng unang dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Bill Estrada Almeida. Talagang hallelujah, talagang ako'y dumalo, mga minamahal. Talagang pagpasok ko pa lang dyan sa may gate, mga minamahal, naramdam ko ang banal na presensya ng mahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, ang ginawa ko na lang noon, mga minamahal, talagang ako'y nagpatuloy na dumalo, mga minamahal. Talagang hanggang sa, mga minamahal, hanggang sa ang pagbibisyo ko na yan, pag-inom ng alak, pagtitik ng drugs, mga minamahal, inalis na ng pinakamamahal na Panginoon. Narito sa inyong harapan, mga minamahal, talagang binago na ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya aking binibigay ang papuri, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y nagpapuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon, sapagkat nung nakaraang November, mga minamahal, ako'y nadisgrasya mo sa motor. Ngunit gaano kabuti ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa panahong tayo nasa panganib. Totoo ang pinangangaral ng ating beloved Evangelist Bill Estrada Almeida sa kapanahon ng kapanganiban, mga minamahal. Wag isigaw mo lang ang hallelujah, katagang hallelujah, mga minamahal. Yan ay hindi ka pababayaan ng mahal na kanyang ililigtas ka, mga minamahal. Talagang tagba ko noon 60, mga minamahal, hanggang sa ako'y nakapagpreno ng paunti-unti hanggang sa 50, mga minamahal. Kung di ako nagkakamali, sumalpok ang motor na aking sinasakyan sa isang sasakyan, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, yung ang tanging naisigaw ko na lang, mga minamahal, nung talagang yan ay kitang-kita kong babangga na, mga minamahal. Wala akong ibang naisigaw kundi hallelujah, praise the Lord. Talagang ako'y pinag-ingatan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Walang masamang nangyari sa akin, mga minamahal. Bagamat yung motor ko ay medyo may nabasag, tapos bumalik ko yung kanyang manubilang. Ngunit talagang grabe, gaano katotoo ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinakarimdaman ko lang ang aking sarili noon, mga minamahal. Talagang walang nangyari. Sugat lang, maliit na sugat lamang ang natamo ko, mga minamahal. Hanggang sa ako'y tinayo ko aking motor, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Hindi ako makapaniwala hanggang sa mga oras na ito'y buhay, mga minamahal. Ngunit totoo ang ating Diyos na sinasamba, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpuri, pagliwalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved brother Sandro de los Santos. Purihin natin dakilan Diyos sa kanyang patutuo. At tunay pa mga minamahal ko na sa patuloy po nating pagdalo. Patuloy po nating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakahirap pong baguhin ating buhay kung wala po sa ating dakilang Diyos. Subalit, grabe pagpapala na ating mga kapatid. Siya po ay napalaya po sa kanya sa mga bisyo na patunay lamang mga minamahal sa ating patuloy na pagsunod. Patuloy po nating paglilingkod sa ating mabait na Diyos. Lahat ng mga bagay, mahirap man ito mga minamahal ko, ito po yung pagkakalob na ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kung tayo po ay patuloy pong maglingkod sa Kanya, tayo po ay mapapalaya, tayo po ay pagagalingin ng ating dakilang Diyos. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Minsan pa natin palakpakan ang ating dakilang Diyos. At tayo po ay tuloy-tuloy na po habang naghahanda po ang ating beloved Sister Norma Bilman sa kanya pong pinagpalang patutuo. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako pinagpapabot po ng mapagpalang hapon po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sa dakilang pag-ibig po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at habag. Dahil kung hindi ko po nakilala ang mahal na Jesus, marahil wala po ako dito sa iyong harapan na magpapaabot ng pasalamat patuto. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po na yan na halos ako po yung nakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking bilabod ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito. Naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binihisan din po ako ng may banalan po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alala ko po, year 1998, mayroon po akong sakit na symptoms po. Ako pinag-bleeding. Akala ko po, oras ko na po dahil dumating sa punto po na talagang napakababa po ang aking dugo dahil noon po hindi ko po sinasabi ko po na ako may nag-bleeding. Tinatago ko po. Alam niyo po, nung dumating na po na talagang mahina po ako, talagang antyan na wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, binabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking mga gawang kasalanan. Tunay po ang pag-bleeding ko po na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po'y itakbo sa ospital. Itinakbo po ako sa ospital dyan po sa Bulingit. Alam niyo po, pagdating ko po dyan, ako po'y niraspa po. Alam niyo po na pagkaraspa po, may bukol po na sumama po na napakalaki po. Alam niyo po, sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po talaga ang tiyana, ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po yung obserbahan, in-examine, chinichika. Alam niyo po, sabi po ng doktor, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Dyan po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ang aking mga anak.
Alam niyo po, dahil ako lang po ang naghanap buhay. Sabi ko po sa aking bilabod ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po sa aking bilabod ate, ayaw ko pong magkawatak ang aking mga anak. Sabi ko pag ako'y nawala, namatay. Sabi ko po dahil ang akala ko po noon pag mamamatay ka, wala po. Pero sabi po ng aking bilabod ate, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po sa patuloy po yan, nandun nga po ako sa ospital. Marami pong gamot na binigay. Sabi po ng doktor, lumabas ka muna at ikay magpahinga. At ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, noon nandun na nga po ako sa bahay. Andun po ako nakahiga, nagmumukmuk. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Andun lamang po ako na umiyak po sa mahal na Jesus dahil ayaw ko pong gumalaw. Dahil takot na takot po akong gumalaw dahil naranasan ko po ang nag-bleeding. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking bilabod ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, sabi ko po sa aking bilabod ate, sabi ko po, hindi ko po kaya, mahina po ako. Sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po, dahil sabi niya, basta sumama ka. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain po natin sa Barangay Lugbamba po noon, pagdating ko po, ang nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po'y nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po Amen. ako Hallelujah. ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, sa patuloy po yan na talagang ako po'y sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus. Talagang nandyan, lagi po akong dumadalo, nag-aalay po ng fasting po. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, sa una't panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga gagawa. Alam niyo po, sa patuloy po yan na ako'y dumadalo 3 beses po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung baguhan po ako talagang andyan dahil napakahirap po ang aking buhay dahil nag-iisa nga po ako na naghanap buhay, 5 po ang aking anak. Yung aming bahay talagang andyan na butas-butas po yan dahil kawayan lang po ang bubong at saka pawid po ang yung atip niya po, yung lupa po ang sahig po namin. Alam niyo po, ang aming higaan, papaglang po, doon po kami kumakasya po ng aking mga anak, ang aking mga apo. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan, basta nagpatuloy po ako sa paglilingkod kahit ako'y tinatawanan kung saan daw po kami kumukuha ng mga pagkain, pamasahe po papunta sa banal na gawin dahil 3 beses po akong dumadalo po, nilalakad ko po ang highway dahil malayo po kami sa highway po. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa patuloy ko po yan na paglilingkod, hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po, ang aming bahay po, bato na po, hindi na po kami nababasa. Naayos na rin po ng ating Amen. naayos na rin po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinagkalooban din dahil noon po wala din kami kahit isang gamit. Ngayon po pinagkalooban din po kami ng sariling motor na may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat
sa lahat lang na mabiyaya pagpapala. Maraming salamat na sa kanyang habag dahil patuloy niya po ako na ginagamit bilang mga awit po sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa pag-iingat, sa kalakasan, sa patuloy sa araw-araw naming pangailan. Provide po na ating pinakamamahal na Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa lahat na mabiyaya pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal. Yeah. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Normal Bilwan sa pinagpalang patuto. Tunay po sa kanya pong kainitan sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng kasulatan, lahat ng bagay idaragdag po ng ating pinakamamahal na Panginoon kung uunahin po natin ang kanyang pong banal na gawain, ang ating paglingkod sa Diyos. Purihin natin tagilang Diyos at tuloy-tuloy na po tayo. Ako po nga tinatawagan po ang ating pong beloved brother Mario Fernandez, kanya pong pinagpalang patuto. Sundan po siya ng ating beloved Sister Abigail Villaros. Siya na po ang huli at ang susunod na po ang ating beloved Pioneers Generation Choir. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na magpupuri, paglwalating paparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang Honorable Pastor Lloyd Estrada Almeida at minamahal din nating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamahal Panginoon Jesus sa hapon na to upang dakilain, sariwain, manghimala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryong ito minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal. Bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Na noon po minamahal nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating malgawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan nung minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin na sinasabihan na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang pong sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinahatid dito sa ating balgawain minamahal. At aking din pong napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas minamahal, at iyan din ang nagbigay daan upang ako'y makonverte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po ay nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka-weekend minamahal, andyan yung Panginoon po ng alag, pagpunta po sa madikaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal,
na hindi ko rin sukat akalain niya pangyari, minamahal. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pagmamaneho ng motorsiklo at tricycle, minamahal. Andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal Panginoon. Dahil po pag minsan po, minamahal, nakaka-encounter tayo ng mga lasing, minamahal, subalit tayo pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Amen. Praise Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat at pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved brother Mario Fernandez. Sa kanyang pinagpalang patuto, tunay po nating dakilang Diyos ay mapagpalang Diyos. At ang ating dakilang Diyos ay siya rin po mga minamahal ay nagliligtas, nag-iingat. At patuloy po nating paglilingkod sa kanya, mga minamahal ko. Ang Diyos kailanman ay hindi po nagpabaya sa bawat isa sa atin. Kung tayo po, mga minamahal ko, ay patuloy na maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan pa natin palakpakan natin dakilang Diyos. At ako na pong tinatawagan, mga minamahal, ang huli pong magbabahagi ng kanyang pinagpalang patuto sa katawan po ng aming beloved sister Abigail Villaros. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal po yung Jesus po lamang. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati po sa ating beloved parents in the Lord at patuloy po nating inaalaala ang mga banal na turut aral na iniwan po sa ating beloved and honorable Pastor Wildy Israel Almeda at maging sa atin din pong beloved Assistant Pastor Linus Almeda. At ako rin po'y bumabati sa buong beloved Almeda family, sa atin pong beloved pastoral workers, elders, sa inyo po mga minamahal na isang mapagpalang magandang tanghali po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus dahil maalala ko lamang po ang kagalingan na pinagkaloob niya po sa aming beloved Father dahil ang una sa aming pamilya po mga minamahal, ang una pong nakakilala ang aming beloved Father na noon mga minamahal may taglay po yung karamdamang peptic ulcer mga minamahal. Talagang malala na po yung kanyang karamdaman mga minamahal. Talagang nagpahirap po sa kanya noon. Dahil, excuse me po sa kumakain, talagang ano man yung kanyang kainin o kahit yung inumin mga minamahal, hindi po yun nagtatagal mga minamahal dahil sinusuka niya po yan mga minamahal. Ngunit isang araw po, meron tayong beloved na kapatiran na nagbahagi po ng kabutihan na ating pinakamamahal ping Jesus. In-invite niya po ang aming beloved Father na dumalo po dito sa ating pastoral sa ating banal na gawain. Andyan po na ginawa po yan aming beloved Father. Andyan po na nasundan pa po yan mga minamahal. Nagpatuloy po siya sa pagdalo dito po sa ating banal na gawain sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus dahil ang aming beloved Father din po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal ping Jesus through the earned prayers of our dearly beloved and honorable Pastor Wildy Israel Almeda. Aming beloved Father, yung kanyang karamdaman na yan mga minamahal ay tunay na pinagaling po na ating pinakamamahal ping Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa kabutihan niya po at sa himalang ginawa niya po sa aming beloved mother dahil maalala ko lamang po yung nangyari po sa aming beloved mother nung time ng pandemic mga minamahal. Ilang buwan lamang po nung mai-announce yung lockdown po dahil sa COVID-19 mga minamahal. Ang aming beloved kuya ay nakareceive po ng balita through video call po mga minamahal mula sa aming beloved mother na yung anak po ng kanyang amo mga minamahal nag-positive po sa COVID-19. Noong mga time na yun mga minamahal, wala pa pong vaccine mga minamahal, kundi yung mga alam lamang nilang gamot ang meron noon mga minamahal. At dahil nga po, nasa iisang bahay lamang po sila at aming beloved mother po yung nag-aalaga sa kanilang mga minamahal. Malaki po yung chance na mahawaan po ang aming beloved mother. Andyan po na, ang ginawa po namin beloved kuya ay nag-send po siya ng PDF ng ating leaflets at
nagpaabot rin po ng prayer request po dito sa ating pastoral house at kami po mga minamahal dahil nung mga time na yon bagamat lockdown ay talagang nakakadalo pa rin po dito sa ating banal na gawain. Andyan po patuloy po kami nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nag-ayuno at nanalangin sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus at talagang binilin po ng aming beloved kuya na patuloy naman ang palataya at manalangin na ang aming beloved mother, mga minamahal. Dahil ang aming beloved mother kahit nasa abroad po siya, mga minamahal, patuloy po siya nagpupuri sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus at nanonood po ng ating live stream, mga minamahal. Mga time na yun, mga minamahal, hindi po kami nawalan ng pag-asa, kundi patuloy kami nagtiwala sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus at sa kahabagan na ating pinakamamahal Panginoon Hesus dahil wala pa pong isang buwan, mga minamahal, mula nung na-receive namin yung balita, mga minamahal, through video call muli, mga minamahal, sinabi ng aming beloved mother na yung anak ng kanyang amo na nag-positive po sa COVID-19, yan ay talagang pinagaling po na ating pinakamamahal Panginoon Hesus. Ang himala po na ating pinakamamahal Panginoon Hesus noon, mga minamahal, dahil ang aming beloved mama po yung nag-aalaga sa kanya, mga minamahal. Andyan po na hindi po talaga nahawaan ang aming beloved mother ni St. Thomas, wala po, mga minamahal, kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus. Andyan talaga yung himala niya po sa aming sa aming beloved mother. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus sa patuloy niya pong pag-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw, sa patuloy na pong pag-iingat sa katalinuhan at sa talentong pinagkakalob niya po sa ating sa aming magkakapatid. Kaya lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Abigail Villaros sa iyong pinagpalang patutungo. At dito na po nagtatapos, mga kapatid, ang ating pong bahagi ng ating mga pasalamat sa ating pinakamahal Panginoon. Tayo po itarako po sa susunod na bahagi na tayo makakapinig ng mga special na awitin ng ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from the presence, O Lord, and lay not the Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew a right spirit within me. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else could help. Love lifted me. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else could help. Love lifted me. I just love loving the Lord and everything else that I do. I just love loving the Lord and I'm praising Him, serving Him too. Some bold love music and how I sing, got along, oh praise is enough for me. Love, love, loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord and I'm praising Him, serving Him too. Some folk love music and now I sing you God's old praise is enough for me. Love, love, loving the Lord more than other things that I do. Yeah, praise the Lord. Hallelujah po natin pinakamamahal ang Panginoon. Please welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Hallelujah.
will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your land. Jesus, oh Jesus, come and fill your land. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts are filled with joy. Lift your hands as we surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness. Give Him all your peace and pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your land. Jesus, oh Jesus, come and fill your land. Come and sing a song of gladness as our hearts are filled with joy. Lift your hands as we surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness. Give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your land. Jesus, oh Jesus, come and fill your land. Oh Jesus, oh Jesus, come and fill your land. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Come and fill your lands. Come and fill your Amen. Praise the Lord. Salamat po, Panginoon ko. God bless, beloved God. Sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, at kami iyong kukunin na, at amin ka na makikita, at tayo ay magsama-sama.
natin pinakamamahal na Panginoon. Nasabigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapabot ng dobling paggalang, pagbati sa ating mga ginagalang na magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ibabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda. At ako rin po bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nier. At ganoon din sa kanilang mahal anak, kay Ate Vincier. At ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. At ganoon din sa ating mga mahal na kapatiran, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. At maraming mahal, hallelujah. Tayo po'y dadako minamahal na kung saan ito po'y sa maikling pagpapaliwanag po ng pagbibigay minamahal, hallelujah. Tunay minamahal na talagang ito kapag ka narinig ng mga Kristiyano, nandun minamahal talagang grabing kagalakan dahil ito'y makakasunod na naman sa kalooban ng Diyos. Grabing pagpapala na naman, hallelujah, na talagang magbubuhos muli ng pagpapala. Grabing pagpapala ang ating dakilang Diyos, hallelujah. At tunay minamahal talagang hindi naglilikat ang dakilang Diyos kapag tayo patuloy na sumusunod sa kanyang kalooban, hallelujah. Dahil ang tunay na pagpapala minamahal yung pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na talagang dapat ganapin ng mga Kristiyano, hallelujah. Amen, praise the Lord. At nandun minamahal talagang hindi lang kakaunti ang mga halos lahat naka-experience sa mga bagay na ito minamahal, hallelujah. Kaya pa ito palagi pinangangaral, palagi tuwing bala na gawain, meron laging pagpapaalala minamahal. Dahil para sa ating mga minamahal na kapatid na talagang nakakalimot sa mga bagay na ito minamahal. Huwag na nating ilugmok yung ating mga sarili minamahal kung saan dating ating kinalagyan dati minamahal. Sapagkat nandun talagang tayo lamang ay talagang grabing napahamak minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan dito sa 1:14-15, kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. At ganoon din sabi ng Mateo 7:21, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking amang nasa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na dating talagang ito isang iniutos ng dakilang Diyos na kung saan ito tayo magtapat, manimahal sa pagbibigay ng 10 bahagi tandog. Nandun na talaga minamahal, talagang nandun na napakahirap na sitwasyon minamahal, na talagang yung ating kinasadlakan noon minamahal, hallelujah. At minsan akala natin minamahal, kasi yung ating mga pinaghirapan, akala natin minamahal ay sa atin. Akala natin talagang pinagpaguran talaga natin yun, na talagang saganang atin, nagkaroon tayo ng mga bagay na ganyan. Yung ating mga kayamanan, yung ating mga kinikita, yung mga ating mga napundar, minamahal. Ngunit ang katotohanan niya, minamahal, ang Diyos ang nagbigay sa atin ng bawat meron tayo, minamahal. Sabi nga po, minamahal, ng Ecclesiastes Kapitulo 5, ang talata po ay 19, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan na kumain niyon at kumuha ng kanyang bahagi at magalak sa kanyang gawa. Ito'y kaloob ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Malinaw dito na sinasabi ng mahal, ang lahat ng bagay na meron tayo, ito'y kaloob ng Diyos. Talagang ito'y ibinigay ng Diyos. Kung sabihin man natin na iyan ay sinuldo natin dahil tayo nagtrabaho at talagang yan ay pinagpaguran natin, minamahal, tanda natin ang kalakasan natin na nagmumula sa Diyos. Lahat ng meron tayo maging ating buhay, minamahal, talagang ito'y pag-aari ng Diyos. Wala talaga tayong pag-aari dito sa mundong ibabaw na to. Ngunit sabi nga ng pinakamamahal na Panginoon, dito minamahal na sa ating binasa kanina na talagang sabi ng utos ng Diyos, kumuha lang naman tayo ng bahagi, minamahal. At magalak daw tayo sa ating bahagi, minamahal. Hindi talagang buong pagpapala ay talagang dapat kunin ng isang Kristiyano, minamahal. Merong kabahagi ang Diyos na dapat sundin at ganapin, minamahal. Na kung saan, minamahal, ito nga po yung minamahal na talagang nangyari sa atin, minamahal, before, nung hindi pa tayo nakakilala at hindi pa natin alam yung turong ito, minamahal. Nandun talagang yung mga buhay natin na pariwara. Nandun, minamahal, talagang punong-puno tayo ng karamdaman, punong-puno tayo ng bisyo, minamahal, na talagang walang katuturan, minamahal. Nag-ipon tayo, nagtrabaho, minamahal, hanggang nakapundar, ngunit nauwi rin sa wala. Kaya sabi nga ng Haggai, minamahal,
1:6, ganito ba sasabi? Kayo nangaghahaksik ng marami at nagsisiani ng kaunti. Kayo'y nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkakaroon ng kahustuhan. Kayo'y nagsisiinom, ngunit hindi kayo napapatirang uhaw. Kayo'y nangananamit, ngunit walang mainit. At yaong kumikita ng mga pinag-arawan ay kumikita ng mga pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ganito pala ang nangyayari, minamahal. Talagang, ang Biblia talaga, grabe, minamahal. Ganito pala ang nangyayari sa atin. Kapag pala tayo hindi nagtatapat sa pagbibigay, minamahal, na iniutos ng ating pinakamamahal na Panginoon, para tayo naglalagay ng ipon sa supot na butas na nauwi rin si wala. Which is, totoo naman po, minamahal. Bawat ipinundar natin noon, naubos na lang din tayo. Ating mga pinupundar na mga kayamanan na ibenta rin natin, pampagamot sa ating mga karamdaman. At lalo tigit, minamahal, naging negative pa tayo, naging walang-wala. Lahat pa na meron tayo na benta natin, minamahal. Dahil nga po dito, minamahal, na talagang hindi natin nasunod. Dahil ito nga po, minamahal, ay hindi talaga ipinangaral sa atin. Nandun talagang kanilang ipinagkait, minamahal, na ating malaman ng mga bagay na to. Kaya tayo talagang napaloob sa sumpa, minamahal. Hallelujah. Tunay, minamahal, hallelujah. Yung nga po ay, sabi nga po, minamahal ng Malakias, sabi nga, ito nga na nga po na talagang tayo pumasok na. Sabi nga mula sa karawan ng ating mga magulang tayo nagpakaligaw sa mga tuntunin ng ating dakilang Diyos. Ngunit inuutos ng ating dakilang Diyos na bagamat ang ating mga magulang noon ay naligaw man mahal. Sabi nga, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Dahil sa totoo lang, atin daw talagang nananakawan ng ating dakilang Diyos ng ating kasampung bahagi at mga handog. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Masakit mang sabihin, minamahal. Masakit bang pakinggan, minamahal, na turingan tayong isang magnanakaw, minamahal. At tunay, minamahal, ito'y napakalaki nga pong kaugnayan sa ating kaligtasan. Sabi ng Biblia, wala daw magnanakaw na magmamahanan ng kaharian ng Diyos. Kaya, sabi nga, minamahal, at lagi natin pinapaalala, minamahal, ang pagbibigay ay isa sa mga requirements yan, minamahal. Parang walang pinagkaibahan kung ikay mag-a-abroad, minamahal. Kinakailangan meron kang passport, meron kang kung ano-ano mga dokumento na dapat mong ganapin, minamahal, na talaga para ikaw ay makapunta ng abroad, minamahal. Ganon din sa kaligtasan, minamahal. May mga requirements din para tayo magtamo ng kaligtasan. At isa ang pagbibigay, minamahal. Na kapag hindi natin maganap ito, minamahal, wala rin, minamahal. Talagang bulilyaso ang ating kaligtasan. Ngunit ito'y tinuturo ng Diyos dahil ang gusto nga ng pinakamamahal na Panginoon tayo maging tapat, minamahal. Ang totoo naman yan talaga, minamahal. Actually, hindi tayo nagbibigay. Dahil wala naman tayong ibibigay kung hindi magbigay ang Diyos sa atin. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang totoo niyan, ang Diyos muna nagbibigay para meron tayong ibigay. Kanyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Ang punto ng pinakamamahal na Panginoon, gusto niyang maging mapatapat ang kanyang mga anak. Gusto niyang maging mapagbigay ang kanyang mga anak, minamahal. Lalo na ngayon, minamahal, hallelujah. Talagang kailangan na bala na gawain ang pinansyal na suporta, minamahal. Lalo na ngayon, nagbabalak po, minamahal, hallelujah, ating beloved ordained preacher na magkaroon tayo ng mga krusada, minamahal. Kailangan po yan, minamahal, lalo sa pamamalakayan ng mga kaluluwa, minamahal. Malapit na po yung mga panahon na yan, minamahal, at yan ang utos din ng ating dakilang Diyos sa atin, minamahal, na talagang hanapin yung mga pinili ng dakilang Diyos. Kaya, minamahal, magagamit tayo dyan. Sabi ng banal na kasulatan, mag-ipon daw tayo ng kayamanan sa langit, huwag sa lupa. At sa pamamagitan natin pagbibigay, pagpapagamit natin ng ating mga pinansyal, lahat ng pwede natin ipagamit sa ating dakilang Diyos. Through dyan, minamahal, nag-iipon tayo ng kayamanan sa langit. Kaya huwag magtubili, minamahal, ang bawat isa na sumuporta, lalo na itong mga darating na haluluya na pagkukursada, minamahal, talagang ang church mga kailangan, minamahal, ng pinansyal. At tunay, minamahal, dyan naman, minamahal, yung mansyon, unti-unting bubuuin, unti-unting palalaki ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay, minamahal, maiksi lang ang buhay, minamahal. Yung mga ating pinundar, dapat magamit natin yan kung saan talagang sa ikabubuti, minamahal. Alam naman natin ng Diyos kung kailan ka mapagbigay. Lalo kang lalargahan ng dakilang Diyos ng mga grabing pagpapala. At higit sa lahat, kapag yan ay nagagamit, minamahal, grabing pagpapala yan siya, minamahal. At grabing, minamahal, yan ay talagang yan ang grabing siksik, liglig at umaapaw yung kagalakan ay babalik sa ng dakilang Diyos, minamahal. Yan ay talagang hindi natin mapasubalin na grabing pagpapala ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunay, minamahal, hallelujah. Kagaya na lamang maigyang sumunod, minamahal. Sa kagaya na lamang isang babaeng bao, minamahal. Nung si Elias, minamahal, talagang nangusap, minamahal.
dahil sa babaeng namumulot ng patpat, minamahal, talagang humingi ng isang subong tinapay, minamahal. Nandun, minamahal, talagang sabi ng babae, wala akong tinapay, ngunit isang harina lamang, isang dakot na harina. Ngunit talagang pagkakain nila noon, mamamatay na rin sila, minamahal, nagkaroon ng kagutom, minamahal. Ngunit ang babaeng bawa, minamahal, sumunod sa utos, minamahal, ng propeta, minamahal. Dapat ganon din sa atin, minamahal. Ito'y iniutos ng propeta, ng man of God, na tayo dapat magkaloob, minamahal. Kaya nga ang kalimitan sa atin, ang karamihan sa atin, minamahal, talagang grabe, lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Nagkaroon ng mga grabing pagpapala, lalo't higit nagkaroon ng kagalakan sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya tunay po, minamahal, sa ating patuloy na pagbibigay, dapat ganapin talaga ang standard ng pagbibigay, minamahal. Dahil ang itinuro ng man of God na talagang grabing pagpapalain ka, minimum 20% na pagbibigay. Saan man yan na pag-aari, sa ating sahod man, sa ating mga sahod, laging basic ang ating pagkukumpit, minamahal. Kumpitin lagi natin yan, times 0.2 lagi, minamahal. Sa ating mga lahat ng kinita, binigay man yan ng ating loved ones, minamahal, padala, galing abroad, minamahal. Talagang i-multiply natin lagi ng times 0.2 upang tayo pagpalain, minamahal. Tandaan natin, minamahal, hindi tayo tinuturuan ng Diyos na magbigay, magtapat sa banal na gawain ng pinakamamahal, Panginoon, para pahirapan. Kundi tandaan natin, minamahal, upang lalong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Marami sa ating mga minamahal na kapatiran na dati hirap na hirap sa buhay. Ngunit sa natitirang kapiranggot sa kanila, minamahal, pinilit nilang magtapat, minamahal. Nung sila magtapat, minamahal, grabe, pinagyaman sila ng dakilang Diyos. Grabe yung pinagpala sila sa mga material na bagay, lalo't higit pinagpala sila sa spiritual na bagay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At yan ay grabe, minamahal, na grabing pagpapalan. Talagang di natin na mapapasubalin ng Diyos sa mga bagay na yan. Kaya atin talagang patuloy, ganapin, huwag nating panghinayangan. Sabi ng Biblia, mapalad daw ang tao na talagang sumusunod, ngunit yung nagmamadaling yumaman, minamahal, talagang grabing kaparusahan niya, minamahal. Kaya lagi natin huwag panghinayangan yung ating hindi sa atin, minamahal. Ating ipagkaloob talaga yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung grabing kagalakan, hindi lang 20%, pwede natin gawing 30%, 40%, 50%. Depende sa kagalakan mo, minamahal. Yung ang iba, sabi nga, binabaliktad na nila, 20% sa kanila at 80% sa mahal na Panginoon. Kaya grabe, minamahal yan. Tandaan natin, kahit kailan, hindi natin mahihigitan ang ating dakilang Diyos sa pagbibigay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa ating mga babuyan, kapag kamanganak yung ating baboy, mga 10, ibigay yung 2, o kaya 3, 4, depende sa minamahal. Basta minimum, minamahal. Laging 20%. Laging sa 10, 2, sa 20, 4, yan ang minimum, minamahal. Lalo na ngayon, anihan, minamahal, ng ating mga palayan, talagang magtapat, minamahal. Huwag nating ipagkait yan, minamahal. Tandaan natin, mahirap ang hindi sumunod, mas lalo pa tayong mawawalan, minamahal. Ngunit kapag sumusunod ang mga anak ng Diyos, pagpapalang hindi mapigilan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya patuloy, ganapin lagi ang kalooban ng Diyos. Tandaan natin, minamahal, malapit na magbabalik ang dakilang Diyos. Huwag nawa na maging hadlang yung ating pagbibigay para tayo makapasok sa kaharian ng Diyos. Tandaan natin, ang mga kayamanang iniipon natin dito, iiwan din natin yan, minamahal. At magiging walang saysay din. Ang buhay, hiram lang, minamahal. Meron ngayon, mamaya, wala naman, minamahal. Hindi natin alam. Ang Diyos lang ang nakakaalam. Ngunit kapag ating talagang ginagamit, tayo sumusunod sa kalooban ng Diyos, lalo tigit ang mga resources na pinakamamahal, Panginoon, na ipinagkatiwala sa atin, ginagamit natin para sa kalwalhatian ng Diyos, tandaan natin, minamahal, grabing lugod ng Diyos sa atin, na talagang nandun na lagi nakamasid sa atin, minamahal. Grabing galak ng ating pinakamamahal, Panginoon. At kapag nalugod ang ating dakilang Diyos, tandaan natin, minamahal, yung mga pagpapalang bumubuhos na talagang hindi tayo magkandaugaga sa mga pagpapalang yan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At atin na pong ihanda yung ating ipagkakaloob sa ating pinakamamahal na Panginoon, minamahal. At atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid para lubos sa pagpalain ng dakilang Diyos, para manalangin po sa ating pagbibigay. Atin na pong tinatawagan ng ating beloved elder, beloved Brother Romy Benitez. God bless po. Tayo pong lahat ay magkaisang manalangin. Opo, Panginoong Isus, maraming salamat, Panginoong Isus, sa
iyong mga biyaya at pagpapala, Panginoong Isus, sa buhay ng bawat isa, Panginoong Isus, at sa bunga ng panalangin ng Beloved Pastor Israel Almeida, basbasan at pagpalain ang mga ikaputhandog ng ipagkakaloob ng iyong mga pinagpalang mga anak, Panginoong Isus, na sila, Panginoong Isus, ay magkakaloob ng may katapatan at may galag sa puso, Panginoong Isus. Maraming salamat, Panginoong Isus, at patuloy na ibuhos ang masaganang pagpapala, buksan ang dungawan ng langit, Panginoong Isus. Ito'y iyong sisiksikin, liligligin at aapawan ng masaganang pagpapala at sa mga pinagpala, Panginoong Isus, na may alinlangan pa sa pagbibigay, Panginoong Isus. Ipuin ang kanilang puso at ito ay ipaunawa na ang pagbibigay ng ikapuat handog, ito ay susi ng masaganang pagpapala. At sa mga nais magbigay, ngunit walang maipagkaloob, Panginoong Isus, patuloy na sila ay iyong kahabagan, pagpalain, pagkalooban, Panginoong Isus, upang sa mga susunod na pagbibigay sila din po ay magkapagkaloob. Maraming salamat, Panginoong Isus, at sa pangkatang panalangin ng Beloved Pastor Willie Estrada Almeida. Pagpalain mo kaming lahat. Ito po ang aming sama-samang panalangin. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. Tayo ba'y magbigay ng mahal? Offer the sacrifice of praise. Lord, let us offer the sacrifice of praise. The fruits of our lips giving thanks. The fruits of our lips giving thanks. God, I offer the sacrifices. God, I offer praise unto the Lord. Let us offer the sacrifice of praise. Lord, let us offer the sacrifice of praise. The fruits of our lips giving thanks. The fruits of our lips giving thanks. God, I offer the sacrifices. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At mahal na Panginoon po, magbalik sa inyo makamilyong beses minamahal. Hallelujah. At talagang grabing pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po na po minamahal, ay dadako na po sa pinakamahalagang bahagi ng ating pala na gawain minamahal. Atin na pong ihanda yung ating ballpen, papel, yung ating yung ating Biblia minamahal. At maging yung ating pakinig minamahal. Hallelujah. At tayo na po'y tumayo, minamahal, upang magbigay galang salita ng Diyos na dadalhin ng ating pinagpalang mga aral sa hapon na ito, minamahal. Tumayo po tayo, minamahal. And praise the Lord. At atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Saldi D. Guzman. And praise the Lord. God bless mahal na kapatid, ating beloved brother Dio Rodriguez. Dumalangin po tayo mga minamahal upang tayo po mga minamahal sa mga namahal na Panginoon. Hallelujah, praise you Lord, my God, there is Jesus. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po yung pupuri, papasalamat sa iyo, dakilang naming Amang Banal, sa taglay po na yung buhay, kalakasan, nagmumula sa iyo. Patuloy mo kaming kinaabagaan upang makasunod sa iyong banal na kalooban na aging sumagana sa iyong banal na gawain, mahal na Panginoon.
Salamat po, mahal na sa bawat yugto na sinagawa namin parambahan sa paglilingkod sa isa dakilang araw na ito ng hapon ng aming midweek service ng Wednesday. Mahal na pa ang pagkilos mo ng mainam sa aming kaligtahan sa mga papuring awit. Alay po namin sa iyo, mahal na Panginoon. At ganun din po sa buhay ng patutuloy yung mga anak upang kami magsutumibay, mahal na Panginoon, sa special na awitin po ng aming beloved Finest Generation Choir. Mahal na Panginoon, tangin namin kayamanan, kagalagan, kalakasan na madama, pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan, ipanadama mo ang banal mong Espiritu Santo, mahal na Panginoon. Kagalakan lubos sa iyong mga anak, nagbibigay sa pagtatapat, mahal na Panginoon, kaputhandog, mahal na Panginoon. Narito po kami, mahal na Panginoon, banal na salita namin mga pag-aaralan upang kami palalahanan, mahal na Panginoon, sa nalalapit mo ng pagbabalik sa uling araw na ito, mahal na Panginoon. Sumaamin ka, mahal na Panginoon, iyong salita, mahal na Panginoon, ay tapat at tunay, mahal na Panginoon, langit at ang lupa, lilipas, dapat ni isang kudlit, sa iyong salita ay mananatili, mahal na Panginoon, na dapat namin sundin ay pinangaral ng aming minamahal na magulang namin sa iyo, mahal na Panginoon. Kaya kahabagan mo kami patawarin sa mga panasumpungan, sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, kahabagan linisin, mahal na Panginoon, upang kami maging karapat dapat sa iyong kabanalan, mahal na Panginoon. At narito po, mahal na Panginoon, sa po ng panalangin po na aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, mahal na Panginoon, aming sinasaway na may pananampalataya ang lahat ng mga uri ng mga hadlang, cast out the name of Jesus, hindrance. We bind you, Satan, go to hell where you belong, in the name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya mo na akong bumabati. Una sa lahat, sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang, mga minamahal. I will always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal, na hindi natin makalimutan ang tumimo sa ating puso o magpakailan pa man hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Sa ating mga minamahal na manggagawa ng siwa po ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito, mga minamahal, magandang hapon po. Sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal, sa inyo po mga kapatid ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating mga live webcast viewers po, magandang hapon po sa ating lahat. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Nawa po ang ating pag-aaralan, mga minamahal, ay wala po dapat masaktan, mga minamahal, sapagkat salita po ng Diyos itong ating pag-aaralan. Sa ating mga bisita, pinagpala po kayo, mga minamahal, sapagkat kayo pinili hindi lang ng mahal na Panginoon upang magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ay sa mga bisita po, mga minamahal, sa ating mga webcast viewers, ang gagawin nyo lang po, magpatuloy kayo na magpatuloy, sapagkat ang panahon po, mga minamahal, ay hindi na natin maunawaan, mga minamahal. Ang katulad po ng panahon ni Noah, mga minamahal, ang ginagawa ng mga tao ay gumagawa ng katapalasanan, miinom, nagsasaya, mga pita ng laman, bago gunawin na mahal na Panginoon itong mundong ito, mga minamahal. Ganon din sa panahon ito, mga minamahal, na masigit nakita natin, mga minamahal, na hayagan, mga minamahal, na sobra na po talaga ang kasalanan ng mga tao at mga sakuna na nangyayari po, mga minamahal, hindi na natin maunawaan, mga minamahal. Ibig sabihin ko, nagbago na po ang lahat, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, nasa pintuan na po siya, magbabalik na po siya, mga minamahal. Ayun nga po ang ating pag-aaralan, mga minamahal. Ang titulo po ng ating pag-aaralan, mga minamahal, Judgment Begin at the House of God. Ang paghuhukom ng una sa lahat sa atin, mga minamahal. Sapagkat ang sanlibutan, mga minamahal, ay tinanggap na nila, mga minamahal, ang para sa kanila. Ngunit tayo, mga minamahal, siguraduhin po natin, mga minamahal, dahil ang paghuhukom una sa lahat dito po sa atin, mga minamahal. Sapagkat sinasabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, Ecclesiastes 12:13-14. Ganito po ang pagkakasabi, mga minamahal. Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang utos, sapagkat ito ang katungkulan ng tao, sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat
kubling bagay, maging ito'y mabuti o ito ay masama. Unawain po natin mga minamahal ang sinasabi ng banal na kasulatan. Ikaw ay matakot sa Diyos, mga minamahal. Kaya nga po nagpapasalamat ako, mga minamahal. Itong ginagawa natin na narito po tayo, mga minamahal. Ito po yung sisimbolo ng pagkatakot sa mahal na Panginoon, sapagkat iniibig po natin ang mahal na Panginoon, yung pinagsumakitan niya sa krus ng Kalbaryo. Ibinigay niya ang kanyang buhay, mga minamahal, para sa ating mga kaligtasan, mga minamahal. Siya napako sa krus, mga minamahal, upang lahat ng masamang pita ng ating laman, ang sabi ng banal na kasulatan, kasama niya napako sa krus ng Kalbaryo. At sa kanyang mga latay tayo nagsigaling sa ating mga karamdaman. At sa kanyang kamatayan muling pagkabuhay upang tayo, mga minamahal, na magkamit ng buhay na walang hanggan. At sa kanyang banal na dugo, mga minamahal, napakahalaga po, mga minamahal, sapagkat sinasabi po ng banal na kasulatan, ito'y walang hanggan tipan na. Kaya nga sinasabi ng banal na kasulatan, huwag natin pabayan pagkakatipon ng mga banal. Sapagkat sa pamamagitan po ng pagkakatipon ng banal, mga minamahal, tayo pinililinis sa lahat ng ating kalikuan, karumihan, ng ating pagkakasala. Kaya kung narito ngayon sa araw-araw, mga minamahal, hindi natin kaila, hindi natin maikubli na tayo po yung nagkakasala mo dahil sa takot natin, gusto natin sundin ang kalooban ng mahal na Panginoon na ipinangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Siya po ang nilangasan niya sa huling araw ito upang mangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan na dapat natin sundin sapagkat ang karunungan niya ay galing sa Diyos, mga minamahal, na tayo laging sumagana sa gawain ng Diyos, hindi lamang 3 bisis, mga minamahal. Kung iniibig po natin ang ating kaligtasan, mga minasundin natin sinasabi ng banal na kasulatan na tayo magkaroon ng takot sa Diyos, sundin natin ang kanyang kalooban. Sapagkat ang sabi po ng banal na kasulatan, minamahal, dito po sa 1 Pedro 4:17, ganito po ang pagkakasabi, sapagkat dumating na ang panahon ng pasimula ng paghukom sa bahay ng Diyos. At kung mauna sa atin, ano kaya ang wakas ng mga hindi nagsisalima sa Ebanghelyo ng Diyos? Kaya ngayong ating titulo, mga minamahal, judgment begin at the house of God. Dito po sa Pedro 4:17, mga minamahal. At dito naman sa mga tao na hindi nagsisalima sa Ebanghelyo na binasa po natin, hindi nagsisalima sa Ebanghelyo ng Diyos. Ang sabi po ng pangalawang Tesalonica 1:8, yung mga tao, mga minamahal, maging Kristiyano na hindi nagsisalima sa Diyos, mga minamahal, ang sabi po ng Tesalonica, pangalawang Tesalonica 1:8 po, na magiganti sa hindi nagsisalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus, sa 9, na siyang tatanggap ng kaparusahan na walang hanggang kaparusahan mula sa kaluwatian ng kanyang kapangyarihan, mga minamahal. Walang hanggang kaparusahan. Ito po yung tinutukoy ng banal na kasulatan na dagat-dagatang apoy, mga minamahal. Kung ang tao, mga minamahal, ay hindi maglilingkod sa mahal na Panginoon, dito po paruroon, maghihiganti ang Diyos sa hindi nagsisalima sa Ebanghelyo ng Kristo, mga minamahal. Maging sa atin, mga minamahal. Hindi tayo tatalima, mga minamahal, sa kalooban ng mahal na Panginoon. Tayo po, mga minamahal, wag nawang mangyari. Kasi sinasabi ng banal na kasulatan, kung nagsumpungan natin ang katotohanan at nalasap natin ang salita ng mahal na Panginoon na tayo tumalikod, mga minamahal, ang makapangyarang gawa niya, atin itong naranasan, wala nang hain pa na natitira sa pagpapatawad ng kasalanan, mga minamahal. Kaya po, sa mga tinawag na ng mahal na Panginoon, kung mahal natin ating kaligtasan, mga minamahal, minsan lang mangyari ito, mga minamahal, pagkatapos nito, mga minamahal, paghuhukom na. Haharap ang tao, ang mga Kristiyano, sa buhay na walang hanggan. Dalawang klase po ang buhay na walang hanggan. Sa piling ng mahal na Panginoon, sa mga nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay, mga minamahal, sila po'y tatanggap ng biyaya ng Diyos, ang pagmamahal ng Diyos, mga minamahal, kanyang pinangako, buhay na walang hanggan sa piling niya. Alam natin kung gaano kaganda ang langit, mga minamahal, yung pangako ng mahal na Panginoon sa langit, alam po natin yan. Yung mga hindi naman nagsisalima sa Ebanghelyo, mga kapatiran, mga minamahal, na walang takot sa paglilingkod sa mahal na Panginoon,
Sila po ay tatanggap, mga minamahal, ng kaparusahan na walang hanggan doon po sa dagat-dagatang apo ito, mga minamahal. Yun po yung buhay na walang hanggan, mga minamahal. Huwag na mangyari sa atin, mga minamahal. Magkaroon tayo ng takot sa mahalapan. Hindi sarili natin ang sinusunod. Kung gusto lang natin dumalo, mga minamahal, dadalo tayo, mga minamahal. Wala po tayong pagkatakot sa mahal na Panginoon, sa mga klaseng pananampalataya, yung mga bagay na ganyan, mga minamahal. Una sa lahat, mga minamahal, pag-uukom sa atin, mga minamahal, maliwanag pong sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Yun ang pag-aralan natin noong nakaraan, mga minamahal, pag-ibasa po, mga minamahal, dito po sa Matthew 13:44. Ganito po ang pagkasabi, tulad ang kaharian ng langit sa natatagong kayamanan sa bukid, nasusumpungan ng isang tao at inililihim, at sa kanyang kagalakay yumaon at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili ang bukid na yaon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ipinagbili ang lahat ng kanyang tinatangkilik. Banggin lamang, mga minamahal, yung kayamanan na sa kanyang bukid. Ito, mga minamahal, nagsisimbolo po ng kaligtasan, buhay na walang hanggan. Mga minamahal, yung langit, mga minamahal, yung binasa natin, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, ang sinasabi ng banal na kasulatan, ipagbibili ang lahat. Ano pong ibig sabihin nito, mga minamahal? Dito po, karamihan, mga Kristiyano, wag na mangyari, mga minamahal. Ipinagbili ang lahat. Ibig sabihin, mga minamahal, iwanan mo ang trabaho mo. Iwanan mo mga magulang mo, mahal mo sa buhay, mga minamahal. Ay yung pag-aaral, mga minamahal. Sapagkat yung bawat binabanggit po natin tungkol yung iwanan na yan sa mga makasanlibutan po yan, mga bagay sa sanlibutan, mga minamahal. Ang iyong negosyo, mga minamahal. Dito nga, mga minamahal, sa Matthew 24:35, dito po sa Lucas 9:59-60. Isang Kristiyano, mga minamahal, sabi niya, Panginoon, tulutan mo ako na makauwi sa bahay upang ilibing ko ang aking ama. Upang ilibing ko ang aking ama. Anong sabi ng banal na kasulatan? Sagot na mahal na Panginoon, hayaan mo ang mga patay ang maglibing sa mga patay. Tingnan niyo po, mga minamahal. Yung kanyang ama na namatay na araw ng gawain, mga minamahal, ang sabi niya, wag. Sumama ka sa akin, hayaan mo ang mga patay ang maglibing sa mga patay. Nakuha niyo nawa, mga minamahal, ang ibig sabihin, ang perlas na ito, kung gaano kahalaga, mga minamahal. Iiwanan mo lahat, mga minamahal, makarating ka lamang dito, mga minamahal. Yung pa yung simbolo ng pagkatakot sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Huwag nawa ang sarili natin, mga minamahal, ang nasusunod, mga minamahal. Binigyan tayo ng kapangyarihan, kalakasan, mga minamahal. Binigyan tayo ng binuksan ng mahal na Panginoon ng kanyang kariyan na tayo binigyan ng kalakasan, mga minamahal, kanyang bayan ay pagpapalain niya ng kapayapaan. Lahat, mga minamahal, ibinigay na ng mahal na Panginoon, naging ang kanyang espiritu, kaya ang kanyang espiritu, mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, huwag natin pibigatin ang banal na Espiritu Santo, mga minamahal. Ito yung napipigati po natin, mga minamahal, ang banal na Espiritu Santo. Kung tayo wala po sa gawain, mga minamahal, ibinigay na ang kanyang buhay, ang kanyang kapangyarihan, mga minamahal. Wala na siyang pinagkait, mga minamahal. Ang kanyang buhay, ibinigay niya na, mga minamahal. Ngayon, anong mahalaga sa iyo, mga minamahal? Kaligtasan mo, ang trabaho, ang negosyo mo, ang mga magulang mo, anong mga bagay, mga minamahal? Kung hindi po maiiwasan, mga minamahal, na hindi po tayo talaga makadalo, na hindi po natin sinasadya, na hindi talaga tayo makaalpas, mga minamahal. Magbahagi tayo ng banal na salita ng mahal na Panginoon sa ating mga kasama sa mga negosyo, nakakasalimuhan natin ng mga tao sa ating mga pag-aaral, sa ating bilang isa kang teacher, mga minamahal, ano mang katungkulan mo, mga minamahal, sa iyong kumpanya, mga minamahal, sa gobyerno, mga minamahal, upang sabi ng banal na kasulatan sa pagbabahagi mo ng iyong banal na salita, mga minamahal, nalulugod ang mahal na Panginoon. Sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, isang kaluwa ang may lapit mo,
Sa ating pinakamamahal na Panginoon, laksa-laksang anghel ang nagagalakan, ang nagpapatawad ng maraming kasalanan. Kung talagang hindi po natin maiwasan, ito po ang gagawin natin, mga minamahal. Kung hindi mo ginagawa ito, mga minamahal, paano matatakpan ang iyong kasalanan, mga minamahal? Sa ating mga minamahal na sinasadya ang pagkakasala, ang sabi ng banal na kasulatan, sinasadya natin ang pagkakasala, mga minamahal, wala nang hain pa natitira sa pagpapatawad ng kasalanan sapagkat napakalaga yung pagkakatipon ng mga banal. Sa araw-araw tayo po, mga minamahal, ay nagkakasala, mga minamahal. At sa ating pagdalo, mga minamahal, pinapaging matuwid, banal tayo sa harapan ng malapayan. Dahil sa iyong pagkatakot, nagsusumamo ka, mga minamahal. Sa malapayan sa pagdalo mo ng 3 bisis, doon sa mga wag nawa, baka sinasadya po natin, wag nawa mangyari. Sabi ko nga po doon sa mga talaga hindi po natin gusto na hindi makadalo, mga minamahal, upang matakpan po, mga minamahal, yung ating mga kasalanan, yung pagkukulang. Magbahagi po tayo, mga minamahal. Kung hindi mo ginawa ito, mga minamahal, huwag kang aasa, mga sinabi ng banal na kasulatan, huwag kang aasa ng iyong kaligtasan, mga minamahal. Kung sinusunod mo lang ang sarili mo, kasi ang kapuspusan ng Espiritu Santo, mga minamahal, huwag tayong padaya, mga minamahal. Ang kapuspusan ng Espiritu Santo, mga minamahal, love, peace, joy. Siyam na bunga ng Espiritu Santo, pagpapainom, pagpapakumbaba. Long suffering, yung pagtitiis po natin, mga minamahal. Temperance, mga minamahal. Yan po yung bunga ng Espiritu Santo. Kasi kung nasa iyo ang siyam na bunga ng Espiritu Santo, hindi ka magliliban, mga minamahal, na hindi mo yung sinasadya mo, mga minamahal. Ibinigay sa ating kagalingan ng ating karamdaman, mamamatay ka na, cancer, diabetes, o anong karamdaman, bulag ka, mga minapatay ka, binuhay ka na mahalap, pinagaling ka, binago ang buhay mo. Sa hanggang paparoon, pag tinatawagan mo siya, sasagot ako, sabi niya, papakita ko ng madakilang bagay na hindi mo nalalaman. Sinasagot tayo na mahal, pinagaling tayo, pinagpalat tayo, mga minamahal. Nung hindi tayo nakakilala sa mahal, alam natin ang ating buhay, mga minamahal. Ngayon, pinagpalat tayo, ibinigay na ng mahal na panugantihan po natin, mga minamahal. Ang pag-ibig ng Diyos na pinagsumakitan niya doon sa krus ng Kalbaryo dahil sa ating mga kaligtasan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko nga po, na dito po sa muli, babasahin ko po, mga minamahal. 2 Tesalonica 1:8, na magigiganti sa hindi nagsisidalima sa Ebanghelyo ng Panginoong Hesus, ni binatatanggap ng kaparusahan na walang hanggang kaparusahan mula sa kaluwatian ng kanyang kapangyarihan. Paano kung sinasadya na natin, mga minamahal, hindi na tayo tumatalima sa Ebanghelyo ni Kristo? Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, maghihiganti ang Diyos, mga minamahal. Saan? Sa dagat-dagatang apoy, mga minamahal. Huwag na natin tignan yung sarili, yung pag-ibig ng mahal na Panginoon na ginawa niya sa atin. Nilikha tayo ng mahal na Panginoon upang sumunod sa kanyang banal na kalooban. Sapagkat sinasabi nga po ng banal na kasulatan sa Matthew 24:35, ang langit ang lupa at lilipas na dapat isang kudlit sa aking salita ay mananatili, mga minamahal. Dito po, pakibasa po, mga minamahal, dito sa Matthew 7:21-22 po, mga minamahal. Yung kanina sa pagbibigay po, nabanggit po ito, mga minamahal, itong talatang ito, mga minamahal. Dito po sa aklat ang Mateo, Kapitulo 7, talataya 21 hanggang 22. 23 po, mahal na kapatid. Amen. Kaya't hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Marami ang mga nagsasabi sa akin sa araw na yaon, Panginoon, Panginoon, hindi baga nagsipanghula kami sa iyong pangalan at sa pangalan mo'y nangagpalayas kami ng mga demonyo at sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan. At kung magkagayoy, ipahayag ko sa kanila, kailanman hindi ko kayo nangakikilala, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan. Kaya't ang bawat dumirinig ng aking mga salitang ito at ginaganap ay matutulad sa isang taong matalino na itinayo ang kanyang bahay sa ibabaw ng bato. At lumagpak ang ulan
at bumaha at humihip ang mga hangin at hinampas ang bahay na yaon at hindi nabagsak sapagkat natatayo sa ibabaw ng bato. Praise the Lord po. Amen. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang liwanag po, mga minamahal, ang talatang ito ay sa atin, hindi sa makasanlibutan. Ano po yung binasa natin, mga minamahal? Sasabihin natin, pagharap ng paghukom, sabi ng banal na kasulatan, hindi tayo nakikilala ng mahal kung tayo po, mga minamahal, ay gumagawa ng katapalasan ng mga lihim, ng mga bagay na tayo hatulan, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang sabi ng mga mananampalataya sa harapan ng malapan sa paghukom. Hindi ba nakapagpalabas kami ng mga demonyo sa iyong pangalan? Gumagawa kami ng mga dakilang tanda himala. Ito po yung nangyayari sa ating mga patuto natin ginawa ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Hindi po tayo, hatulan po tayo sa gawa na pa rin natin, hindi sa karangyaan ng buhay na binigay ng mahal na Panginoon. Pangako niya lang yan, mga minamahal. Yung mga bagay sa sanlibutan, ibinigay niya na lahat, mga minamahal, karunungan, kayamanan, ibinigay niya na sa makasanlibutan, mga sanlibutan pa rin niya, mga minamahal. Mga bagay sa sanlibutan, tayo pa rin ay hatulan ng mahal na Panginoon. Hindi natin may pagmamalaki yung kayamanan natin, pag-ari natin, pag-aaral natin, kung anong mayroon sa atin, mga minamahal. Mahirap o mayaman ka man, mga minamahal. Harap tayo sa hukuman ng mahal na Panginoon. Kaya nga napakahalaga ng pagkatakot sa Diyos, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Pag-ibasa po, Marcos 9:42, 48 po, kapatid. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Marcos, Kapitulo 9, ang talata po ay 42 hanggang 48. Ganito po sabi. At sino mang magbigay ng ikatitisod sa maliit na ito na sumasampalataya sa akin, ay mabuti pa sa kanya kung bitinan ang kanyang lieg ng isang malaking gilingang bato at siya ibulid sa dagat. At kung ang kamay mo ay makapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay na pingkaw, kaysa may dalawang kamay kang mapasa impyerno sa apoy na hindi mapapatay. Na dooy hindi namamatay ang kanilang uod at hindi namamatay ang apoy. At kung ang paa mo'y makapagpatisod sa iyo, ay putulin mo. Mabuti pa sa iyo ang pumasok kang pilay sa buhay kaysa may dalawang paa kang mabulid sa impyerno. Na dooy hindi namamatay ang kanilang uod at hindi namamatay ang apoy. 47. At kung ang mata mo'y makapagpatisod sa iyo, ay dukutin mo. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa kaharian ng Diyos na may isang mata kaysa dalawang mata kang ibulid sa impyerno. 48, na dooy hindi namamatay ang kanilang uod at hindi namamatay ang apoy. Yan po ang kaparusahan ng kasalanan, mga minamahal. Kasalanan, mga kubling bagay, hayagan man, mga minamahal. Wala po, mga minamahal, ililihim sa mahal na Panginoon. Tignan po natin yung pinaka dyan, mga minamahal. Kung ang mata mo'y nakakapagpatisod sa iyo, dukutin mo, mga minamahal. Mabuti bang isang mata mo pupunta sa langit kaysa dalawang mata mabulit ka doon sa sinasabi ng walang hanggang kaparusan doon sa dagat-dagatang apoy yung impyerno na yan, mga minamahal. Alam natin, mga minamahal, lagi kong binabanggit ito, mga minamahal. Si Digmaala, mga minamahal. Yung mata natin, napakasama po yan, mga minamahal. Pangangulo niya po sa puso, mga minamahal. Tingnan po natin, mga minamahal, yung ginagawa natin, mga minamahal. Katulad po, alam natin, nung namatay si Digmaala, napunta siya ng impyerno, mga minamahal. Bakit po ginawa ng Diyos na kinuha niya pa sa impyerno, binuhay, mga minamahal? Grabe po ang pagmamahal ng mahal na Panginoon sa atin. Pinapakita ng mahal na Panginoon sa atin para wala na po tayo masabi pagdating ng paghuhukom, mga minamahal. Maging yun sa impyerno, kinuha niya upang magpatuto kung ano yun nakita niya doon, mga minamahal. Yung nakikiayon sa mga musika sa sanlibutan. Nakita ng ating kapatid.
yung isang tanyag na singer po, mga minamahal, hindi ko na po babangkit ang kanyang pangalan. Mga makasalanan, mga minamahal, uod, mga ahas lumalabas sa lahat ng parte ng kanilang butas ng katawan, mga minamahal. Ang grabe pa dito, mga minamahal, isang bata. Tinanong niya, bakit maging ang bata ay narito sa apoy na impyerno dito sa impyernong ito? Anong sinabi ng mahal na Panginoon? Walang ginawa yung bata kundi manood ng karton sa TV. Kasi nung panahon noon, palagi ko wala pa yung cellphone na yan eh. Ang ginagawa ng mga bata, andun na lang sa harap ng TV. Bata po yun, hatulan. Nasa dagat-dagatang apo. Yung napapanood niya mga mga karton, yun yung mga demonyo. Yun yung nagpapahirap sa kanya mga minamahal. Anong gusto, ibig sabihin, pinapaunawa po sa atin mga minamahal. Katulad po na basa natin, ang pinaka, ang mata, mapangalon niyang puso, mga minamahal. Yan cellphone na yan. Yan po mga minamahal, ay katulad ng Babylonia, mga minamahal. Yan cellphone na yan, mga minamahal. Nariyan lahat ang kasamaan, mga minamahal. Sa mga kalalakihan, mga minamahal. Maging sa kababaihan, mga minamahal. Kung di na po tayo sumusunod, mga minamahal, sa kabanalan, mga minamahal, sa kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal, na tayo mamuhay sa Espiritu, hindi sa laman. Sapagkat sa aming mga kalalakihan, mga minamahal. Kaya sinasabi ng banal na kasulatan, huwag kang titingin sa kaliwa, huwag kang titingin sa kanan, diretso ang tingin mo. Baka ikaw ay magkasala ng pangangalon niya sa puso, mga minamahal. Yung cellphone na yan, mga andyan lahat ang kasamaan, mga minamahal. Pag nakakita ka, mga minamahal, na hindi ka ay yung mata mo, buong katawan mo, puso't kaluluwa mo, mapupuspos ng kadiliman yan, mga minamahal. Binigyan tayo ng kapangyarihan na mahal na Panginoon. Huwag po tayo magalit, mga minamahal, sapagkat ipinakita na ng mahal na Panginoon yung kapatid natin na sa impyerno, mga minamahal. Tayo pa na alam na natin yung mabuti at masama, mga minamahal, samantalang yung bata, mga minamahal, inatulan pa, mga minamahal. Panood ng basketball, grabing sugal yan, mga minamahal, yung boxing yan. Ay, ilang bis po ako napaalalanan, kaya takot na takot po na ako, mga minamahal. Ay, yung mga kabinata, yung kalalakihan, mga minamahal. Huwag natin kailan, hindi natin matatakpan, mga minamahal sa atin. Kaliwatan na, kahit sana po, kung tayo tumitingin, anong tinitignan ng mga kalalakihan? Ginagamit sa banal pulpito, tinitignan yung mga magpapadilim ng kanyang kaisipan, ng kanyang puso, ng kanyang kaluluwa, mga minamahal. At ang sasabihin po natin, mga minamahal, na tayo maliligtas, mga minamahal. Ito mga minamahal ay paalala, mga minamahal, sapagkat napakahalaga natin sa paningin ng mahal na Jesus in the sight, the death of His sin. Kaya nga po siya nagkatawang tayo, hindi po biro, mga minamahal. Itong panahon natin, lahat talaga binigay niya na, mga minamahal. Wala na siyang pinagkait, mga minamahal. Binigay niya ng lahat, mga minamahal. Yung celebrity, mga minamahal. O, dedikado po tayo dyan. Mga minamahal, ginagamit po ng kawes sa banal na kasulatan po, mga minamahal. Ang daming panghitain, maging sa akin, ilang bisis, mga minamahal. Nagtatawa yung diablo, sabi niya, hindi niyo ako kaya, sabi niya, mga minamahal, tumatawa. Nasa cellphone, mga minamahal, mga celebrity, pinapanood natin, mga minamahal. Totoo ba ito o hindi, mga minamahal? Na tayo magmamana ba ng kaligtasan o hindi, mga minamahal? Kung tayo gumagawa ng mga bagay na ito, mga minamahal. Magtanong po tayo, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon sa pamamagitan ng pinangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal, nahango sa banal na kasulatan, mga minamahal. Wala tayong makikita na tayo pa'y magmamana ng kaligtasan kung tayo nakikiayon sa sanlibutan, sapagkat ang pakikiayon sa sanlibutan, sabi ng Santiago, mga minamahal, ay pakikipag-away sa Diyos. Kung ayaw daw natin maging kaaway ng Diyos, lumayo po tayo, mga minamahal. Ito po yung panahon na pinakamasama, ginamit ang cellphone, mga minamahal. Hindi po masama ang cellphone kung gagamitin po natin sa spiritual, sa ating mahal sa buhay, sa ating pag-aaral, hindi po masama yan, mga minamahal. Kung inirolol mo na yan, minamahal, sa internet ka na, yan na po, mga minamahal. Kumikilos na, mga minamahal, ang kaaway, mga minamahal. Yan po yung kahinaan natin. Sa totoo, hindi, sister o brother.
mga minamahal. Kaya nga po nagpapaalala ang banal na kasulatan, mga minamahal. Ang langit, ang lupa ay lilipas, dadapat niya isang kundi sa aking salita ay mananatili magpakailan-kailan. Walang mula sa aking bibig na di may kapangyarihan. Mangyayari po, mga sapagkat sinalita ng bibig na mahal na Panginoon. I will not break my covenant or alter the things that gone out in my lips. Hindi pwedeng baguhin ng sino man, mga minamahal ang salita ng mahal na Panginoon. Binigyan tayo ng kapangyarihan upang labanan ang lahat na ito, mga minamahal. Kung hayaan mo ang iyong sarili, mga minamahal, yun po yung nakakatakot na bagay, mga minamahal. Tingnan niyo po, ang dami natin ng linggo, punong-puno po tayo pagdating ngayon, mga minamahal. Kayo na po, ang banal na hindi tayo umahatol, nagpapalala po tayo sapagkat ang paghatol talaga sa paghuhukom. Una sa lahat dito po sa atin, last verse na po, mga minamahal. Pakibasa po, mga minamahal. Apokalipsis 22:11. Last verse na po, mga minamahal. Dito po sa Apokalipsis, Kapitulo 22, talatay 11, ang liko ay magpakaliko pa, at ang marumi ay magpakarumi pa, at ang matuwid ay magpakatuwid pa, at ang banal ay magpakabanal pa. Amen. Amen. Praise the Lord. Malinaw po ang sinasabi ng banal na kasulatan, yung mamana ng kaligtas at buhay na walang hanggan. Ang matuwid ay magpapakatuwid pa. Yung ginagawa natin, mga minamahal, gusto lang natin dumalo ng dumalo, mga minamahal, ayaw natin sundin. Malinag pa sa sikat ng araw, salita ng mahal na pa, yung mga panaginip sa atin, mga minamahal. Paano po tayo papasok doon sa matuwid? Ay magpapakatuwid pa ang mga banal, papakabanal pa. Kung tayo po, mga minamahal, wala na pong ganang dumalo, wala na pong tayong ganang humayo, mga minamahal. Huwag natin sabihin, mga minamahal, na binigyan tayo, mga minamahal, ng halimbawa. Ang mahal na pa humayo po, mga minamahal. Ang lahat ng mga apostol humayo po, mga minamahal. Walang hindi humayo, mga minamahal. Kaya pag ayaw na may nanalangin, lakipan po natin ang gawa. Huwag natin pigatin ang Espiritu Santo, mga minamahal. Pag napigatin natin ang Espiritu Santo, mga minamahal, nasa yung sinasabi ng banal na kasulatan, ang banal ay mapapakabanal pa. Ang matuwid ay mapapakatuwid pa. Kung gusto mo lang dumalo, paano ka papasok doon sa matuwid? Yung sabi ng banal na kasulatan, lalo ka palang magiging kalulugdan na mahal na Panginoon sa huling araw na ito, mga minamahal. Di ba? Ang liwanag po ng sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Yung nakaraan, mga minamahal, sabi ko nga po yung pirlas na yan, mga minamahal. Lahat, bininta mo na. Lahat, wala na talaga. Ibig sabihin, mga minamahal, talagang iwanan mo na lahat yung mga bagay, kundi mag-concentrate ka sa paglilingkod. Magkaroon ka ng takot, mga minamahal. Mahalin mo ang mahal na Panginoon. Mahalin mo ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Mahalin mo ang ating minamahal na manggagawa ng angasiwa at papagal ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Kung mahal po natin ang ating kaligtasan, sabi ng banal na kasulatan, ang matuwid, bahagi ang pagkaligtas. Paano po, mga minamahal? Yung matuwid, bahagya. Kung gusto lang po natin dadalo, huwag natin sabihin pinagpala tayo. Kung hindi naman tayo sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, darating ka na, lit na dito, mga minamahal. Ay, gusto mo lang makadalo, mga minamahal mo. Alam na mahal na Panginoon yung kalagayan mo, yung kalakasan mo, kung mayroon ka o hindi. Ba't nalilit ka, mga minamahal, sa sarili mo ba, mga minamahal? Hindi sa pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal, gusto na pupunta rito, gusto mo, mga minamahal, hindi po, mga minamahal, karoon po tayo ng takot sa mahal na Panginoon, sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ito na pag-aralan natin, mga minamahal, hindi paghatol, mga minamahal, kundi reminder po ito, mga minamahal. Anyone, we are not criticizing. Anyone of us, everybody of us, we are not criticizing, we are not condemn, but we are reminding, mga minamahal, napakahalaga po ng ating kaligtasan, mga minamahal, buhay na walang hanggan, kung saan ang uod, ang apo hindi mamamatay sa kanila, hanapin nila ang kamatayan ay tatakas sa kanila, mga minamahal. Yung po yung kaparusahan ng mahal pa sa dagat-dagatang apoy, mga minamahal. Tatakas ang kamatayan, mga minamahal, mananaghoy araw-gabi, dagat-dagatang apoy, mga minamahal. Lalangoy-langoy, lulubog lilitaw ka doon, wala kang mahawakan, wala kang matungtungan ng bato.
dagat-dagatang apoy. Yung nagsasalita, mga minamahal, yan po yung buhay natin. Kung kumakain tayo, nakakaramdam tayo na masarap. Kung nasasaktan tayo, aray, sabi natin, yan po yung kaluluwa natin sa itong katawang ito. Itong katawang lupa, babalik sa lupa. Mga minasabi ng banal na kasulatan, tayo galing sa alabok at tayo babalik sa alabok. Ngunit ang buhay na binigay ng mahal na Panginoon, ito yung haharap, mga minamahal, sa hukuman, mga minamahal. Huwag po kayo masaktan. Itong mga minamahal na salita na mahal para sa ating lahat po ito, maging sa akin mga minamahal. Lagi na lang kami, mga elder, ginigising ng mahal na Panginoon. Alauna na madaling araw, mga minamahal. Lagi kaming ginigising, nagbubulay-bulay. Hindi na kayo makatulog hanggang sa pagsikat ng araw, mga minamahal. Alas wala na kaming tulog, mga minamahal. Binubulay-bulay namin ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Ang ibig na mahal na Panginoon ay parating sa atin sapagkat mangyayari na, mga minamahal. Tignan niyo po ang nangyayari, mga minamahal. We are going to destruction, mga minamahal. Sasabihin natin, mga minamahal, nagiginhawa itong mundong ito. Wala sa banal na kasulatan po yan. Walang ipinangaral, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nagiginhawa pa ito, mga minamahal. Kaya lagi tayong mga dalangin, mga minamahal. Bantay natin ang ating kaligtasan. Ito na sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Kung dumating siya, mga minamahal, ganun nga ang ating ginagawa. Mapalad yung Kristiyanong yun. Kung sasabihin natin, tsaka na lang ako dadalo, ang sabi ng banal na kasulatan, siya Kristiyanong masama. Tigdot, mga minamahal. Kung hindi po tayo talaga makadalo, mga minamahal, magbahagi po tayo ng banal na salita. Sa ating mga kapwa, manggagawa, sa ating co-teacher, o sa ating sa gobyerno po, government po natin, mga minamahal. Kung tayo sa negosyo tayo sa bukid, yung mga katrabawan po natin, ang talagang hindi po maiwasan po, tatakpan po yung ating kasalanan. Kung hindi natin ginagawa yung mga bagay na yun, mga minamahal. Yan ang po yung pinag-aralan natin, mga minamahal. Judgment begins at the house of God. Kaya po, ang lahat ng kapuran, kaluwatihan, pagpaparangal, pagdakila, walang hanggang pasasalamat. Sana po, mga minamahal, wala pong masaktan sa atin. Nagpapaalala po ang malapay noon, hindi saganang akin ang aking binasa na sa banal na kasulatan. Ating kapatid na si Dave Maala, mga minamahal, galing na po sa impyerno, mga minamahal. Sobrang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Saan ka nakakita sa banal na kasulatan yung nasa impyerno na kinuha pa ng mahal na Panginoon upang ipakita sa atin yung nakita niya doon sa impyerno. Huwag nating baliwalain po yan. Galing na po sa impyerno yung taong yun, mga minamahal. Kaya po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Aking tinatawagan na po ang ating kapatid para po sa ating pagpapatanggap po. Praise the Lord po. God bless po. Purihin po ang mahal na Panginoon. Ang kapurang kaluwati ang labasan. In Christ alone will I glory, though I could pride myself in battles won. For I've been blessed beyond measure, and by His strength alone I'll overcome. And all I could stop and count successes like diamonds in my hand, but those trophies could not equal to the grace by which I stand in Christ alone. I place my trust and find my glory in power of the cross. In every victory, let it be said on me, my source of strength, my source of hope in Christ alone.
In Christ alone will I glory. For only by His grace I am with Him. For only His tender mercy could reach beyond my weakness to my needs. And now I seek no greater honor than just to know Him more, and to count my gains but losses to the glory of the Lord. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope. In Christ alone I place my trust and find my glory in power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope, in Christ alone. Mga minamahal, wala na tayong ibang pupuntahan. Saan pa ba tayo pupunta, mga minamahal? Kailangan na nating magpakainit sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Ibalik natin yung dating kainitan. Manalangin tayo sa mahal na Panginoon. Magsumamo tayo na ibalik ng ating dakilang Diyos yung ating dating paglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Malapit nang bumalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mauuna sa bahay ng Diyos, sabi ng ating napag-aralan, mga minamahal. Tayong una-una, mga minamahal, haharap sa judgment. Tayong unang-unang hahatulan ng mahal na Panginoon. Sinasabi kong bahagya ng mga minamahal, kung tayo bahagya ng mga ligtas, paano kaya yung mga nasa labas, mga minamahal? Ang Diyos ay hindi madamot. Ang Diyos, mga minamahal, ay mapagpatawad. Sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit. Kung tayo'y lalapit sa Kanya, tiyakin natin, mga minamahal, na yung ating puso, mga minamahal, ay walang pride. Yung ating puso ay taos pusong nagpapakumbaba sa harapan ng mahal na Panginoon. Yung ating puso, tinitignan niya ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Yung ating puso, kung ito ba ay may galit, may kinikimkim na sama ng loob, mga minamahal. Nasa mahal na Panginoon lahat ng ating pangangailangan, mga minamahal. Pangangailangan, mga kagalingan sa karamdaman, mga pinansyal, lalong-lalong sa spiritual, mga minamahal. Saliksikin natin ang ating mga puso, mga minamahal. Na tayo may karapat-dapat sa mga oras na ito tumawag sa Kanya. Karapat-dapat ba tayo, mga minamahal, tumawag sa Kanyang banal na pangalan? In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me,
find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope in Christ alone. Tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Hesus Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Almeida, mahal na Panginoon, Ikaw ang Diyos na napakabuti, ang Diyos na hindi nagbabago mula noon hanggang ngayon at magpakailanman, ang Diyos na mapagpatawad sa gana sa kabagan, banayad sa pagkagaling. Patawarin mo po ang bawat isa sa amin, lalo na po ang iyong abang lingkod, malapay noon. Tulungan mo kami, malapay noon, hallelujah, na huwag magkasala, na huwag makagawa ng labag sa iyong banal na kalooban, malapay noon. Tulungan mo kami, malapay noon, maganap ang iyong banal na kalooban. Sa ganang amin, hindi po namin kaya, mahal. Kailangan ka namin. Kailangan ka namin, malapay noon. Palakayin mo kami. Kami nang hihina sa mga oras na ito. Madami ng problema, mga pagsubok na aming kinakaharap, malapay noon. Tulungan mo ang bawat isa, malapay noon. Palakasin mo po ang bawat isa, malapay noon. Dagdagan mo aming pananampalataya, maging aming mga minamahal, mga kapatid, mga baguhan, malapay noon. Pangawakan mo ang bawat isa, malapay noon. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong po, mga minamahal, ang ating kanang kamay sa ulo, ang ating kaliwang kamay sa katawan sa may parte ng karamdaman. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman, palayasin sa pangalan ni Jesus. Mga ubo, lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, sakit sa puso, tuberculosis, cast out in the mighty name of Jesus. Mga panlalamig, panlulupaypay, pag-aalinlangan, demonyo ng karamdaman, demonyo ng kahirapan, cast out. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo at atin pong ipalakpak yung ating mga kamay. Amen. Praise the Lord. At tayo po'y tatalon, mga minamahal. Amen. Huwag pong magbibiro. 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. At para po sa atin po, mga minamahal, mga kababayan, amen, ating mga minamahal, mga bisita, may 4 na reglamento ng kaligtasan, amen. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamalapayang susi po ay Diyos na nagkatawang tao, bumaba sa lupa, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat, amen, ay mga ligtas. Pangalawa po ay pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan, kalikuan, mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Hesus Kristo. Walang ibang pangalan na ibinigay sa silong ng langit sa ikaliligtas, mga minamahal. Amen? Kundi sa pangalan lamang ng ating pong pinakamamahal na Hesus Kristo. Sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung libre, mga minamahal. Amen. Buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ito po yung karapatan, kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos sapagkat
tayong lahat ay hindi anak ng Diyos. Bagamat tayo nilikha ng malapi noon, mga minamahal, hindi lahat binigyan ng karapatan. Hindi lahat binigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya. Ikaapat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo, mga minamahal. Ang ating pinakamamalapayang Jesus na po ang magsasagawa sa bagay na ito, mga minamahal. Amen? Kung ating nakita kanina habang umaawit ating mga minamahal mga awit, amen? Ang iba'y nangapuspos, mga minamahal. Amen? Lahat nangapuspos. Ang iba'y umiyak sa kagalakan, ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe, ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito rin po, mga minamahal, ay ating mararanasan kung tayo maglilingkod hanggang sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. At bilang pagsuko, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, ating pong itaas yung ating mga kamay, tayo po'y tumayo o kaya ilumuhod, ipikit po ang ating mga mata at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan, magmula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Ugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Kami na pong manalangin, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamalapayang Jesus, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almena, marami pong salamat malapay noon sa mga kaluluwa na binigyan mo ng pagkakataon makalapit sa iyo, iligtas mo po sila malapay noon sampu ng kalamang mahal sa buhay, ingatan mo po sila, paghawakan mo po sila hanggang siya muling pagbabalik. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almena, Jesus mighty name we pray, Amen and Amen. Praise the Lord. At para po sa ating pong mga announcement, ating pong ibinibigay buong pagkakataon, amen, sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon de Vera. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Salamat sa ating malapay sa minamahal sa kanyang salita na ating pong napakinggan sa hapong ito at nagsilbi pagkain ng ating manangagutom na kaluluwa, mga minamahal. Amen. At ang mga minamahal, patuloy po mga minamahal na ating daluhan ang bawat gawain ng malapay noon. Ating pong midweek service ngayon, Wednesday, sa aming mga minamahal na bisita. 3 times a week po ang gawain ng malapay noon na dinaraos dito sa Mamarlao, Baybay, Along Palaming Road. Ang kaligtasan ay hindi lamang nagtatapos sa unang araw o sa isang araw na pagdalo sa gawain ng malapay noon, kundi ang sabi ng malapay noon, upang matamo natin ang ganap na kagalingan, pagbabago ng buhay, kapayapaan ng puso at isipan ay kinakailangan tayong dumalo ng dumalo. At hindi lamang yon, kung sakali man na tayo ay pinagaling ng malapay noon, instantly, kinakailangan bumalik pa rin tayo upang magpasalamat sa ating malapay noon. Palakpakan natin ang ating pinakamalapay noon, alat magsabi ng praise the Lord. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. At ang overnight prayer, ito pong darating na Friday, alas 9 ng gabi, at matapos po ng alas 6 ng umaga na po ng Sabado. Ganyan po ang ginagawa ng taga Jesus Miracle Crusade. Every Friday, meron po kaming gawain alas 9 ng gabi hanggang alas 6. Tuloy-tuloy po yan. Magdamagang pagpupuri, pagsama-sama Panginoon upang ipanalangin ang aming mga minamahal na kababayan. Kayo po ay isa sa laging alaman na ipanalangin na dumating ang araw, makilala ninyo ang butihing Diyos, walang iba ang malapay ng Jesus na siyang tunay na magsusolve sa iyong mga problema. Kaya muli ko yung bumalik itong darating na Friday, alas 9 ng gabi hanggang alas 6 yan ng Sabado. Ang general service every Sunday, mag-start ng alas 9 ng umaga at matapos po ng alas 3 ng hapon. Kapag itong tatlong beses na ito sa isang linggo na gawin malapay noon, ay parang pagkain po literal. 3 times a day tayong kumakain upang hindi tayo manghina. Ganon din spiritual na ating buhay. Kapag tayo manumbalik sa malapay noon, dapat 3 times a week tayong dumalo, pasalamatan, pupurihan ang malapay. Isang tiyak na bagay, ang sabi ng malapastor, anumang taglay nating karamdaman, cancer man yan, tuberculosis man yan, magulong buhay, o ano pa mang bagay yan ay
isosolve ng mga Panginoon, aalisin ng mga Panginoon, bigyan tayong kapayapaan, pag-ibig, at pag-asa sa ating pinakamalapay. Higit sa lahat, kapatawang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya dumalo po kayo, Miyerkules, Biyernes, at Linggo. Palagpakan natin ang ating pinakamalapay Panginoon. At huwag po natin kalimutan mga minimal sa inaidaan yung 5 piso, 10 piso dyan sa maliit na bags po. Ihulog po natin. Patuloy natin masuportahan ang Panginoon noon sa TV program po, mga minamahal. Amen? Maghahayo po tayo at mag-follow up po tayo upang hindi lamang tayo, kundi ating mga sa buhay, mga kapwa, katrabaho, kakilala, ating mga kababayan ay malaman nila na meron palang Diyos na buhay na handang duminig sa kanilang mga dalangin. Walang iba dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Maghayo po tayo, mag-follow up po tayo, mga minamahal. Amen? Sa mga nais pong malinawan, amen, sa may mga katanungan, gumugulo kasi ng isipan sa ating mga beloved sisters, lumapit lamang po kayo sa ating pong Ate Divine, beloved daughter, ating pong beloved early preacher, dyan po sa likuran, dahil po lang paglingkuran, sa ating mga beloved brothers dito po sa ating pong beloved early preacher sa kanilang luhuran. Handa po nila kayong paglingkuran, mga minamahal. Amen? May lehans po, after ng ating pong closing prayer, lumapit na lamang po kayo rito at patuloy kayong ipanalangin minamahal nating beloved elder sa bungang panalangin na ating malapastor, kabalikan lang ng mga manggagawa, ano man ang inyong dalangin. Sumampalataya kayo, dyan pa lang sa inyong kinaupuan, bago kayo dumating dito, manampalataya kayo isang bagay sa pangalan ng Jesus, inyong kamtin yan. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamalapay noon. Inuulit po natin mga minamahal, itong darating na Friday, alas 9 ng gabi, ating pong overnight prayer. At huwag natin kalimutan, mga minamahal, ang maghayo, mag-follow up sa bawat isa ating mga magpanalinganan po tayo, mga minamahal. Suportahan po natin ang gawin po noon sa Facebook, sa YouTube, and sa TV program po, mga minamahal. I-share po natin yan at i-like po natin, mga minamahal, at makapag-donate tayo ng ilang amount, mga minamahal, upang pasuporta po, mga minamahal, financially. Palakpakan natin ating mga Pinoy, may lehans po, lumapit na lamang po kayo rito. Kung wala na po, tayo po ito mayong lahat, mga minamahal, tayo po idarako na po sa ating pong, para po sa palangin sa ating pong ating beloved elder, Brother Jan Aquino, atin na pong ito.